Hello guys. Okay, I'm here. I'm back again. I'm here, but sorry, I lost my. I lost my. What is this? My screen display last time. So this is a new one, and the kid's name is Nonong. Okay, so how are you? I I don't know if you can hear me, but okay. So I hope you gonna. So let me see if this working. So how are you back there? I don't know if you can still. Hold on, huh? Okay, now it's recording. Let me see what's going on. Okay. Okay. I think I'm okay. I don't know if you can hear me. Hello back there. Okay. I think I'm okay. I don't know if you can hear me. Hello back there. Okay. I think I'm okay. I don't know if you can hear me. Hello back there. Okay. I think I'm okay. I don't know if you can hear me. Hello back there. Okay, welcome Noah's Travel. Welcome Fel Marañon. I think this is my second live streaming officially.
and I hope this will be okay. Okay, so good morning. Okay, welcome. Time Noah's here is brother. 9:32. Welcome, Fel Maranyon. I think this is my second live streaming officially, and I hope this will be okay. Okay, so good morning. Okay, welcome. Time Noah's here brother. Is 9:32. Welcome, Fel Maranyon. Welcome, Mads Casa. Welcome to my second streaming. Welcome, Mads Casa. Time here in LA is 9:36 in the morning, Monday. Welcome, Mads Casa. Time here in LA is 9:36 in the morning, Monday.
Al Innocentes Tamsak host. Welcome Al. Thank you for coming. Thank you for giving me company here. And I hope you're gonna stay long enough. Okay? Para maka-ulistorya man kita. Okay? Right? Al Innocentes Tamsak host. Welcome Al. Thank you for coming. Thank you for giving me company here. And I hope you're gonna stay long enough. Okay? Para maka-ulistorya man kita. Okay? Right? Al Innocentes Tamsak host. Welcome Al. Thank you for coming. Thank you for giving me company here. And I hope you're gonna stay long enough. Okay? Para maka-ulistorya man kita. Okay? Right? Welcome Al. Thank you for coming. Thank you for giving me company here. Oh, Tiray, Corsica. Hi, everybody. Welcome Tiray. Thanks for coming. Okay, and hopefully you can stay long enough so that we can enjoy the second streaming. Okay, so hang on there. Thanks for coming, giving me company. Okay. Oh, Tiray, Corsica. Hi, everybody. Welcome Tiray. Thanks for coming. Okay, and hopefully you can stay long enough so that we can enjoy the second streaming. Okay, so hang on there. Thanks for coming, giving me company. Okay. Oh, Tiray, Corsica. Hi, everybody. Welcome Tiray. Thanks for coming. Okay, and hopefully you can stay long enough so that you can enjoy the second streaming. Okay. Thanks for coming, giving me company. Okay.
Oh, we have here a visitor, Jid King. Welcome, Jid King. Hello, Philippines. Hello, America. Okay? Okay. Thank you for coming, Jid King. Okay. Oh, we have here a visitor, Jid King. Welcome, Jid King. Hello, Philippines. Hello, America. Okay? Okay. Thank you for coming, Jid King. Oh, we have here a visitor, Jid King. Welcome, Jid King. Hello, Philippines. Hello, America. Okay? Okay. Thank you for coming, Jid King. We have here a visitor, Jid King. Welcome, Jid King. Hello, Philippines. Hello, America. Okay? Thank you for coming, Jid King. Okay, I think we have another visitor, Jordan King. Oh, I think they are related. Probably, I don't know, a brother. But anyway, hi to all my relatives in Iloilo. So, Jordan King and probably Jid King is from Iloilo. Oh, you are Ilonggo, ah? Okay. Welcome, welcome. Oh, they are related. Probably, I don't know, a brother. But anyway, hi to all my relatives in Iloilo. So, Jordan King and probably Jid King is from Iloilo. Oh, you are Ilonggo, ah? Okay. Welcome, welcome. Oh, they are related. Probably, I don't know, a brother. But anyway, hi to all my relatives in Iloilo. So, Jordan King and probably Jid King is from Iloilo. Oh, you are Ilonggo, ah? Okay. Welcome, welcome.
Okay, I think we have another visitor. Ronnie Duterte, Tamsak host. Welcome, Ronnie. Thank you for coming. Thank you for giving no company here. Okay, so that it will not be boring because I think I think we have another visitor. I have a problem with my Ronnie Duterte, Tamsak host. Welcome, Ronnie. With my cam web. Thank you for giving no company here. Okay. So that it will not be boring because I think we have another visitor. I have a problem with my welcome, Ronnie. With my cam web. Thank you for giving no company here. Okay. So that it will not be boring because I think I have a problem with my cam web.
Sa may... Okay, we have another visitor, Ed Tamparong. Hello, everybody. Hello, Ed. How are you? Okay, welcome sa studio ni Ilongga Majungera. Okay, I hope you gonna give me as a company. You will not leave us. Okay, we have another visitor, Ed Tamparong. Hello, everybody. Hello, Ed. How are you? Okay, welcome sa studio ni Ilongga Majungera. Okay, I hope you gonna give me as a company. You will not leave us. Okay, we have another visitor, Ed Tamparong. Hello, everybody. Hello, Ed. How are you? Okay, welcome sa studio ni Ilongga Majungera. Okay, I hope you gonna give me as a company. You will not leave us. Okay, I think we have another visitor here, Joey Terwell. Musta, bro? Musta? I'm okay. What about you there? Okay, I hope salamat sa pagbisita. Okay? I hope magtiner-tiner ka malawig-lawig. Okay? Hindi mo kami pagbayaan. Okay, I think we have another visitor here, Joey Terwell. Musta, bro? Musta? I'm okay. What about you there? Okay, I hope salamat sa pagbisita. Okay? I hope magtiner-tiner ka malawig-lawig. Okay? Hindi mo kami pagbayaan. Okay, I think we have another visitor here, Joey Terwell. Musta, bro? Musta? I'm okay. What about you there? Okay? I hope salamat sa pagbisita. Okay? I hope magtiner-tiner ka malawig-lawig. Okay? Hindi mo kami pagbayaan.
Oh, we have another visitor just arrived. Vic Olmoges, thank you, bye. Thank you for coming. Okay? Musta kayo dira? Okay? I hope you gonna enjoy our streaming now. Right na today. Okay? Just hang on tight there. Okay? Oh, we have another visitor just arrived. Vic Olmoges, thank you, bye. Thank you for coming. Okay? Musta kayo dira? Okay? I hope you gonna enjoy our streaming now. Right today. Okay? Just hang on tight there. Okay? Oh, we have another visitor just arrived. Vic Olmoges, thank you, bye. Thank you for coming. Okay? Musta kayo dira? Okay? I hope you gonna enjoy our streaming now. Right today. Okay? Just hang on tight there. Okay? Tiray, Corsica. Dako na si Nonong, yes. 5 years old na siya and still growing up. This picture was taken, I think, in Chicago, Botanical Garden. That was, I think, he is 3 years old. I think that was 2 years ago before the COVID. And he grew up very fast. Yes, 5 years old siya and still growing up. This picture was taken, I think, in Chicago, Botanical Garden. That was, I think, he is 3 years old. I think that was 2 years ago before the COVID. And he grew up very fast. Still growing up. This picture was taken. Oh, kabalo si Nonong mag-Ilonggo? Actually, Pel Maranyon. Well, actually, he can understand a few words in Ilonggo because here sa Balay, our first language is Ilonggo. So siguro nakapick up siya siyang mga yes, kay ang iyang pagkuan as he grows up, ang mga TV, mga in English he likes to play with his iPhone, iPad, sa mga games. So mostly English ang iyang kwan, ang iyang mode of language. Pero
kung hambalon mo siya, Ilonggo, maintindihan niya. Which is fine with us. As long as someday magpuli dara sa Iloilo, maintindihan niya, hindi siya pwedeng libakon, kaya maintindihan niya mga ginapangambal. Okay? Yes. Noah's Travel. Yeah, tisoy gid sinunong. Yes, of course ka dara sa Iloilo kadamo sa mga tisoy dara. Wala mo damo dara sa mga katsila sa nguna. Di mga kalabana da nga mga tao, mga mistiso. In fact, do kadamo gani dara nga mga Ilonggo kag Ilongga nga mga artista sa Manila. Well, all innocentes. Tuod gid na, basta Ilongga gwapa. Now, I will not disagree with you. Okay? I 100% I agree with you, Al. Because, matuod man na, no? Look at Susan Roses. She's from Bacolod. The most beautiful faces. Oh, we have a new visitor, Jal Ben Eso. How are you, Jal? I hope. Thank you for coming, and I'm glad. I'm hope you're gonna stay long enough to know our dialect, our language in Ilonggo, and
I hope you will not bored here in my channel. Actually, this is my second streaming, and I still don't know yet how this thing works. And okay, and Hadir, I think that something like Arab for welcome. Uh, I'm just guessing. Oh, Jajal Ben Isa. I think if you want to uh, give something, you know what I mean, okay? To Ilongga Majongera, just log on to her uh, web, what do you call that, channel, and I'm very sure she gonna return you whatever you give to her. Yeah, I'm guarantee you, she will double it. Okay, just be patient enough until the after the streaming, and she gonna visit your house. Okay, so it's nice meeting you, my friend. I don't know where is an Arab country you are, uh, but I've been to Morocco. I've been to Morocco.
Well, Big Olmoges. Baw, may bisita lain nga glahi. Yeah, I think Jalal is not from the Philippines because I don't know what Hadir means. Probably it's a welcome. And yeah, she wants to be friends with us, okay? So, I welcome her. Joey Teruel, bilog nga kalibutan ang bisita mo. Yes, YouTube is international. What do you call this? Media. Okay, social media. So, everybody who tune into YouTube can see us, can hear us in real time. So, this is a very good media for making friends all over the world. So, I hope we will be friends with Jal and Bin Eso. Okay, if he is not a Filipino, then we need to speak in English that she understand. To the Jajal, where our language is Ilonggo, not Tagalog. So most of the time, we speak in Ilonggo. As my title of my stream says, ako si Ilonggo, taga Iloilo. That means I am Nonong from Iloilo. That is the translation in English. Tamparong, halong kamusang ginapanghambal ninyo. Of course, that is very polite. When we have somebody, not our own, just like here in America, we speak in English. Kay bawal ina sa mga ospital, mga nurses, magtipon-tipon sila, Tagalog sila, naga-Pilipino. So kapila na sila ginwarningan sa mga administrator sa ospital to speak English because that is impolite. Kay kung may ibang nga lahi, paminsan day lagi na insultuhan sila. So just like us, kung may mga ibang nga lahi, like for example, German, kag mga naga-istorya sila German, hindi man kita gusto sina kay hindi kita kay chidi. So there is America, every time nga magkwan, you have to speak in English or else you will get reprimanded. Okay?
Amo gali, Ronnie Duterte. Amo gali na bisan diri sa Pinas. Ginainsulto ka kung magtalikod ka. Yes, that's very true, Ronnie. What ka ano imo ta kay ti may mga tao nga pareho sina, no? Ang wala na kita may imo sina. Jed King, that's very true, host. What can you do? They can't help it. Matuod. That's true, Jed King. Yeah. Wala na kita may imo sina. Jed King, that's very true, host. What can you do? They can't help it. Matuod. That's true, Jed King. Yeah. Jordan King. I don't know about you, but I'm Ilonggo. Yeah, okay. I think you are 90% Ilonggo and 10% American, Jordan King. Okay. And you look handsome too. Pretty face, just like Nonong. So, as I said before, mga Ilonggo, mga gwapo kagwapa. So, na
Oh, may bago naman kita nga bisita, si Francisco Ambang. Tamsak host. Oh, Tamsak Francisco, and salamat sa pagbisita, and hopefully you gonna enjoy and stay long enough so that we will make friends, okay? We will be friends, okay? Thank you for coming. Okay, sayang kay wala kita music, hindi pwede music gali dire. Okay? So, sorry. Oh, we have another visitor, Annie Cash. Hello everyone, I'd like to join your group. Oh, sure. Welcome to the group, Annie Cash. And if I'm not mistaken, you are an American, you are not a Filipino? Okay. Oh, welcome Enki ASMR.
Okay, welcome. Salamat sa pagbisita. And wala akong magawa kaya naisip ko mag-streaming. So, MLSO host. You know what, Enki, ASMR? Hindi ko alam yung MLSO. Sorry about that. I think, let me guess what is MLSO. My love, so I don't know. Please educate me. What is MLSO? I'm old enough for this thing. Ang alam ko lang ay si LOL, WTF, tsaka ano pa. Yun lang ang alam ko. Okay, NK. Okay. Okay, thank you for educating me, NKSMR. So it means mega loud shout out. Oh, now I write it down para hindi ko makalimutan. Okay? Thank you so much. Thank you. But the others use as mega love shout out. Just the same. As long as there is love. Oh, I think the word there is shut out. Shut out. Okay? Okay, thank you, Enki SMA. But, kung gusto mo mangisda, just visit Ilongga Madyongera's house later after the streaming or Noah's Travel, okay? Both of them will gonna return your whatever you gonna bring to their house, okay? Marunong silang balik kung anong mga favor na binigay mo. But just be patient, okay? Let let us enjoy this streaming first because this is my second streaming here and I still don't know how to use this thing, and in fact I don't have a camera. Okay, I don't have because my webcam I don't know how to turn it on. Anyway, I'll figure it out after this. So I know my deficiency. I know where to correct. Because last time I do the streaming, meron akong window na live. Okay, but I will do it. I'll be here for a while saying thank you for supporting Samar Calbiga and my channel. Yes, sure. Anyone who come to me for help, you will not be disappointed, okay? Marami akong maibigay but I just don't have time because marami ring ginagawa rito sa bahay. So, thank you for coming. I hope we will be friends for a long time. Okay? BFF. Oh, I know that one. Best friends forever. Okay? Okay, NKSMR. And on Samar Calbiga, yeah. Nadikitan ko na yan. Host nung Ilongga man ako. Oh, really? Thank you. NKSMR, where you are from in Mindanao?
I'm sure because marami akong mga kamag-anak sa Mindanao. So someday my dream is to visit that place. Okay? Marami na kaming napuntahan ng mga lugar all over the world. Pero yung mga kamag-anak namin sa Mindanao hindi ko pa nabisita. Anyway, Annie Cash. So you're happy Pinoy, ha? Okay. I understand Ilonggo. Good. So, marami ng mga mistiso at mistisa dito sa channel ko. Okay. Okay. You can count on me about that. I'm from Iloilo, Barotac View. Are you sure? In case, now, we're talking, okay? Now we're talking, okay. Ako, taga Dumangas, ang akong roots. Okay, but I was born and grew up in Balasan. So, and I'm going home tomorrow. After 6 years, ay gusto kong ring makita yung mga kamag-anak ko sa probinsya. Oh, I'd like to know. Yeah, Barotac Viejo, Barotac Nuevo. Okay. I have a lot of friends there. Barotac Viejo, maninoy namon sa kasal, sa Congressman Neil Tupas, but he passed away a long time ago. Na mga anak niya na ang mga nagkuan sa iya, nagbulos politics, and they are a good family. No? Dumangas, wow, that's nice. It's good to be home. Yeah, sure. Okay. What about you? You are talking to me from Barotac Viejo or in some other place? Somewhere in the world? Okay. So, nice to meet you. Kasi yung kwan mo, yung ano mo, title, Samar Calbiga, so it's misleading. I thought you are from Samar and you are a Waray. So, I didn't know that you are from Barotac Viejo. Okay. So, just like Ilongga Majungera, she is from Iloilo, but she's based now here in LA. Okay? So, it's also misleading. Anyway, nice to meet you, and I glad to have friends here because we are a retired couple now. Nothing to do except magbantay sa kay Nonong Guapo. Amo nang sa picture, amo na si Nonong Guapo. No? Damo ka pamangkot kung taga di na siya. So, ginbutan ko na lang ang title, taga Iloilo. Kay kada may makakita siya, gapamangkot. Ang iba nagabaisay pa diri sa YouTube kung ano siya nga lahi. So, okay. Wow, that's nice. I'm from Iloilo, Barotac Viejo. Wow, that's nice. It's good to be home. And key is, I've been here in Jeddah for almost 5 years now. Oh, so you're in Jeddah, Saudi Arabia. Okay. So, when did you come home? So, dito ka mapuli sa Barotac Viejo or sa Samar? Yes, Samar is really a Waray. She's my love of my life. Okay, now I understand. So, si Samar is your, what do you call this? Tawag nila sa English. Ano na ganit tawag nila? Significant others. Okay. Dere bala mo dere sa Amerika, may mga kwande, may mga girlfriend, may wife. So, just to be sure nga hindi ka mapahiya kay sila ka nga, is your wife? Kay gali girlfriend niya. Ang balong sa girlfriend, gali asawa niya. So, it's embarrassing. So, ang ginabuhat din sa mga Amerikano, magambal, oh, your significant others. Na, amo nang tawag nila na din. Para hindi ka mapahiya. Okay, so how is Jeddah right now? Tell me about yourself. Okay. So, she's a Waraya. Yeah, we're in Samar because my Ilongga had a nephew
working in Samar as a engineer. I think he's a mining engineer there, holding a very high position. And one time interview sa sang ABS-CBN. But, ara talaga pulit-pulit lang siya sa Iloilo para bisita. Okay, yeah. You got it. Hehehe. Significant for majority. Yeah, that's right. Okay. Pero base malinti kapag ko na mo mapasa subo ka na gid sina. So, display it safe, significant others lang. Okay? So, amo na dara ha. Samar, Calbiga, in Kaligunan. Okay. I don't know how far is that sa I will ask my wife. Ma'am, si Palong din gani nga kwan sa Samar? I think she's ano to ba? Sang grabe to lang nga bagyo, ano ganito, whatever was that. Nalipat ko ang grabe gito kayo nga damo to napatay sa Pilipinas. I think he's from Alin or ambot makoton ko liwat. Kalinggunan. Okay. But anyway, I will figure that out. I-google ko na lang na. Okay. So, okay. So, I presume nga nakakanto ka na to sa Samar. Okay. Tapos, ano pa? Okay. Balan mo second ko lang ni nga streaming. Ang first streaming ko to, do nami ato. Pero naguba ang screen niya. I tried to figure it out last night. Nalipat na ko paano ko buhaton. Uli. So, inislan ko na lang sinisang picture ni Nonong. Okay? So, muna. Temporary lang ina. Kay base matingala ka kung sino si Nonong, apo ko na. Okay? Sa Nothing New in Jeddah host Nonong. Always mainit and mostly rooftop lang nakikita ko. Ha ha ha. Yeah. Once upon a time, long time ago during the Gulf War, ara mandra sa Middle East si Ilongga Emajungera. She worked as a nurse sa Department of Defense sa Kuwait. Sang paggira digto gid siya natabuan sang paglusob ni sang Iraq. So after that puli na siya. Nagpa-Amerika na lang kami. Mas safety diri sa Amerika kaysa dara sa inyo. Okay? So amo na. So, amo ginadara, no? I know ang life dira sang mga OFW ta. It's not only you, dira sa Jeddah, Saudi Arabia, but all over the world. Okay? We've been through, nagbakasyon man kami sa Barcelona, sa Madrid, damo-damo gito Pilipino. Okay? Kadamo gid sa mga OFW ta digto. In fact, mga mga maestra, mga seaman. So, amo na, anhon tabi na, kay wala man opportunity dito sa aton sa Pilipinas. Kami na, amo man, tanan kami, ari na dire kami sa Amerika. Kay wala man tugid kita siguro siyang pabuton. Kag beside, ang future na lang siguro nila to, kita. Mga OFW. Kung wala kita, I don't know kung ano matabo sa Pilipinas. Pagbisita ko to last time, bao namin ito ilang mga pambuwi, naga-Jollibee na sila, naga-McDonald's, tanan nga mga franchise diri mga restaurant, ato na digto. So, manami ng life nila digto. So, if you think about it, where did they get the money? It's from the
sweat and brow of your guys there. Okay? So keep on working hard there so that they can survive. Exactly po, napakahirap ng buhay sa Pinas. That's right. Okay. So, amo na. Wala agwanta lang tanay, okay? Future sang pamilya ta ninyo. Naton, okay. Parang hope someday man madangtan sa mga pamilya naton, okay? Exactly po, napakahirap ng buhay sa Pinas, okay? Yes, that's right. Okay. Amo na ang mga kwanila, mga ano. So, gina-try to figure out ko pa nga akong streaming because na tamaran ko maghambal nga isa lang ko, wala si may nagasabat sa akon. Okay. Daw buang ko nga nagahambal nga isa lang. Kag natak-an man ko magsagad type. Okay, so that's why dali lang ha. So, amo na. I don't know how ton ako pa ni kung paano Oh, we have another visitor. May bago naman tanga bisita. Enki ASMR. Rigoberto Jutay. Tamsak host. Jutay. This is Ilonggo. And I doubt kung matuod yan ng apelido. Okay? Base hayo lang. Because you know what? There is a YouTube. Wala man nga nagahatag sing real name diri. Okay? Real information. Puro malang alias ni di kag mga kwan. Okay. So, okay. Welcome, Rigoberto Jutay. Join our fun here. Let's have fun. Kung Ilonggo ka, mag-Ilonggo ka na lang. Kay Ilonggo na ta. Kay bisita ko to kaina. I think he or she is an Arab. Okay, because Hadir, I don't know. Hadir is probably an Arab word. Okay? So, I'm just guessing. So, I hope he or she is still around listening to us. But, that's why I'm trying to speak in English. Base may pamati lang nga ibang nga lahi. Kag daw na kwan mag-intro sa aton. Kay ti, hindi sila hindi sa aton nambal. So, ginasagol-sagol ko lang ang magambal. May kwan ako, may Ilonggo, may Tagalog, may English. Oo, itong account ko nga dati is Nini Cordapia TV. Hihi. To make it short ginawa ko ng Enki. Oh, okay na. Nice idea. Good. Okay. Ako gusto ko man i-abbreviate ang akon nga ngalan, pero it's already there. Damo na, malawig na, damo ng ako mga follower. So I don't know. Probably I will do that also. You give me an idea. So thank you sa pag-company mo. Wala ka da subong obra, dali lang ha. Tanong ko kung anong oras da nakakuha ng cellphone ko. Okay?
basta hindi ko makita ang akon nga kwan nga ang iPhone ko Motorola lang ning Android, pero I don't know kung anong oras na sa inyo. Not a busy day for me, kay tulog-tulog na ang alaga ko nga lola. Oh! Then sa following day, pag wala naman siya tulog, edi I'll be awake night and day man. Oh, okay. So, may ginaalagaan kagali nga kwan. That's nice. Amo na diri sa Amerika, most of the kwan, Pinoy here, kwan nga caregiver. Kanami sing ila sweldo, wala obra, tawhay-tawhay. Ang ila lang pakanon, opdan maggrocery, whatever, companionship. Pero, ang budlay lang, kay kung mapatay na, wala naman, amo na. Kay diri, may nabalaan ko diri, I think ang napamana sa ginablos ko, caregiver. Sang napatay siya, ginpamanahan siya. Da mga $100,000 o $200,000. Di binakalin nila sang balay. Di nami sing ila balay. Halin sa caregiver niya. Damo na din ang mga storya mo na. Nga mga wala na ang mga malam, wala na sing manahan sing ila manggad. Usually ginatag na lang nila sa caregiver o ginadonate sa charity. Tapos, amo na nga dere, gusto nila Pilipino mga caregiver kay very gid maayo magtipan. Maayo gid mostly wala sila diga kwa iban nga lahi. Kaya ang iban nga lahi ginapintasan nilang malam. Damo na dere na dakpan nga mga ginamaltrato nilang ang mga malam. Wala sila kabalo, may mga hidden camera gali. So, amuna. So, ang mga kwandere, mostly, they trust Filipino. Amuna, ang dapat hindi pa naton pagubon ang aton nga reputation as the very excellent caregiver. But I guess budlay mag-apply dira, especially processing. I don't think I can afford to. Mabudlay na gid kayo. Mabudlay na dere. Ang ginahimo rin nila makadto di tourist tapos ma-TNT. Pagka TNT tapos maobra na lang under the table. Okay? Kaya hindi ka man kaobra nga may papilis kay TNT ka. Kaya mo na ang mostly na dere nag-aarobra nga mga caregiver, mga tawag nila wala papel. Illegal. Okay. So, mag-obra sila, mga under the table. Okay? Ang inasweldo sila, cash basis. Para wala paper trail, hindi sila madakpan. So, amo na dire. Okay? Pero may ara man nga mga amo kag ama na very, very few nga maldito kag maldita man. So, amo ina. Sometimes, but hindi pareho dira sa inyo nga grabe gid magmaltrato ang mga Arabo sa aton. Kay kita wala dira proteksyon sa gobyerno ta. I know that kay nakita namon dire sa news kon naluoy gid kami kaayo sa aton nga mga kababayan dira kung ginamaltrato. Dire na hindi na pwede. Mapusasan ka mapriso na sila. Okay? Amo na dari kanami sa Amerika. Protektado kita sa gobyerno. Hindi na pwede nga daw ulipon ang pagtratar sa aton. Dari, no. Kontra na sa Amerikano kay sang una, ang mga slave dari, mga itom, ginamaltrato, ang mga puti na mismo, nadlock na. Nadlock sila maltrato kay minilyon ang damages bayran nila.
No, muna dara ang tinonto nila. So, I know that. But I'm thankful and blessed nga mabuot man amo ko. Even ang alaga ko ang lola. That's why I stayed here for almost 5 years now. Good, good. I hope ang alaga mo, si lola, will stay 20 more years. Okay? I, amo lang na. Kay usually, naga-kwan na sila, ano na tawag ni? Dali lang ha. May gina-type lang ko. Okay. That's good. Ti ang imo nga misis or girlfriend or significant other, upod ka mo da ga obra? Ara man da siya? Hopefully. O lopod ka mo. Mhm. Okay. Ti ano na da oras sa inyo kay hindi ko makita ang cellphone ko Tanong ko debe sa isa ko ka cellphone ko. Monday. Bawa alas 11 na gali. Diri sa Amerika alas 11 na sa aga. Okay. Oh, we have another visitor. May bisita kita. Si Nestor Opok, Tamsak host. Welcome, welcome, Nestor Opok. I'm glad that you dropped by here. I hope you're gonna stay that long para we will know each other. Okay. It's 9:02. Oh! Timprano pagali. Okay. So, I hope madugay-dugay istorya ta dere. Okay? Dali. Okay. Hindi ko familiar sinisang Android ni. Kay secondary ko lang ni nga kwan nga cellphone. Ang gamit ko lang kung may 10 hours ahead kami siguro. Okay. Diri, Lunes pa lang diri. Lunes ang aga, alas 11. Yeah, you're right. You're right. I think Lunes mandara alas 11 ng gabi. Okay? Hindi ko familiar kay ning akon nga Motorola Android. Ginagamit ko lang ini kung may hatagan ko sang number nga hindi ko gusto. Okay. Let me see. Okay, let me see. Tanong tabi. Search, okay. Butang tabi, Jida. Jeddah, Saudi Arabia. Yeah, it's 9:04 p.m. Okay? Good. So, amo na diri ang So, Nestor Opok, okay. Where are you from? Okay.
that's good. Dugay na ko dire, 42 minutes pa lang ko. Gusto ko ginita ni himuon nga 3 hours. Kay sing kagabi, nag-streaming man ako sa akon gidya nga kwan. Sa akon gidya nga Nestor Opok Iloilo. Okay, good. Now, kililitay kita dire nga mga Ilonggo. Thank you for coming. Salamat sa pag-abot, pagbisita, Opok. Okay. So, I hope you will enjoy ang aton dire nga ulo istorya. Okay? Para nga kita-kita man ta. Okay. So, kagabi, 1 hour na hos kita ko diri sa hour mo, 1 hour na. Oh, really? Pero ginatanaw ko diri 43 minutes and 36. Okay, so probably may 15 minutes nga kwan. I don't know what. I'm still learning about the streaming. Kaysang una, pagkwa ko sang nagmuni ang akon nga kwan nga channel, ang Nuas Travel. Okay. Lain to ang amo niya do, nalipat na ko. Kag ang ginagamit ko to ang iya YouTube, sa iya sang YouTube. But this one, ang ginagamit ko OBS, ang streaming app. Pagkatapos stream niya sa YouTube. YouTube man gyapon ang mapadalagan. So amo na nga kwan. Kay ginatan-aw ko ini kay manami ang YouTube sa iya sang YouTube. Kay ang ining OBS madamo ka mabuhat. Like ining display ni Nonong, pwede ko pa nibuhatan sa mga text kag ang window nga gamay nga live nga ara ko. I did this before. Sang first streaming ko ambot na guba. Kay ang akon to nga webcam binakal ko sa eBay, baratuhon. Siguro guba na ni. So, mabakal gani ko sa medyo maayo-ayo. Hindi ka pa maka-direct live sa YouTube pag hindi ka pa maka 500 sub. Okay. But, nagakuan ako subong diri, ang akon is 200 something. Pero this is through computer. I think you're right. Pero I notice ang mga naga-streaming dire, mga friend ko dire, they use 2 or 3 cellphone. Pero hindi ako kabalo mag-cellphone. Kay ang ginagamit ko dire, computer. Actually, akong ginagamit is StreamYard. Oh, yeah, I seen that StreamYard. Pero nakita ko sila sa StreamYard, nagakuan sila, naga-audio video. Pero ini daw wala ang OBS, daw wala sang amuna. Akong ginagamit StreamYard. Nakita ko, madamo diri nga may mga nakita ko diri nga mga kuan nga streaming, nga StreamYard ang ginagamit. Tapos nagasing along sila. So, amuna gali, okay. Kon probably ang ginasiling mo na kung you're using cellphone. I hope I'm wrong. But anyway, diri ang ining gina-promote ko ni iya ini ni Mrs. nga kwan hindi sa kabalo mo computer, so ako ang nagakwan hasta nga magmuni siya tapos bahala na siya sa iya. Kaya ang ako niya nga main is Noah's Travel. Okay? Okay. So, cellphone. Okay, yeah. I noticed nga mo na. But you're very good. Kay ako hindi ko kalibutan na sang cellphone. Ang ginagakuan ko lang magtawag, mag-text, amo lang na. Tapos
Kay wala manggid ko siguro sang kwan nga magtuon sa cellphone, kay ang akon nga computer diri 11 kabilog, puro tanan Macintosh Apple. So amo na mas convenient ang computer, kadali lang kaysa cellphone. So amo na ang kwan, but ma-figure out ko na paano. Siguro may mga ari na digaga i-tweak mo kag maka kwan man kita, maka cellphone man kita. Okay, maka ano tawag ini, maka chat with audio and video, just like StreamYard. Ikaw na nagakwan ka StreamYard, once gani nga mag streaming, I'll visit you kag ambi tell me, let me know kung paano buhaton ang mag-chat with webcam. Okay? We have another visitor, Sikogon Travel. Ini taga Iloilo gini. Sikogon mo sa Carles. Tamsak host. Tamsak Sikogon. So kumusta dira sa Sikogon? Bay lang kay mapuli dira si Longga Madyongera. Buwas na siya mapuli. Okay? Tinerda siya 2 ka bulan. Wow, palawig-lawig. Di kay retire naman mo. Wala naman. Gaulat na lang pensyon. So, amo na. So, tudloan mo ko mag StreamYard, and if you are naga-streaming, yeah, probably we can talk through webcam. Okay? So, damo na tas po. Concurrent viewers is 9. Okay. Ang chat rate is, I don't know. What is the chat rate? But anyway, okay. So, namuni ka naman. Ang ako ni nga Noah's Travel, dugay na ni namuni. Galing kay daw na tinamaran ako. So subong na later ngayon subong ko lang nabalaan nga ang mga bag-o lang gani na muni nagakuan na sila yan, nagabaton na sila. Ako actually wala pa, kay ang threshold is $100. Wala pa ko abot $100 kay tamaran ako. So subong nakuan ko na kay retire nako, alagaan ko na lang ini para nga makatilaw man ko sang kwarta ni YT. Okay? Kay amo ina nagtry ako magkuan sa Noah's Travel streaming do mga sobra to 4 hours kanugon. Naipatapos na ko, gin-block ni Lolo kay copyright infringement. Kay ang binuwat ko, nagpatokar ako sang music from YouTube. Gin-block nila kanugon. Wala gin post. Mga sobra to 4 ka oras. Dami tani to. Pero sige lang. I learned my lesson. Okay? So, amo na dira. Mayo kay nagbisita ka man sa akon. So, now that I know, I thought nga si Inky is MR is from Samar. But nugon kayo kanugon. Kuan ko gid to nga padugayon gid hasta gid kun hasta gid masarangan ko. Nay kay patapos na ko. Nag plus warning.
copyright infringement. Tapos kwan ginila block the whole streaming. So amo na, ang nagaupod lang to sa akon sang kagabi, si Roy Mia, kilala mo na siguro, friend mo na, Hikilyo, okay, Ilongga man na, taga Aton man, taga Haro. So amo lang na ang nagkwan sa akon kagabi, pero nogon gid dula gid tanan. So I think ikaw siguro kwan ka naman, monetize ka naman. Pila na damo na nabaton mo from YouTube. Ako so far wala pa ko ka kwan. It's been more than a year na. Kay ti wala pabayaan ko malang. Wala man ko naga kwan. Makita ko malang mga tag $1. Amo na may ara gani nga kwan tag 5 cents lang. So kay tamaran man ko kay ko pabayaan ko lang mo. So bali amo na. So ano pa ang aton nga kwanon diri kay Rigoberto, siguro tamad ka, host. Tama. Yeah, you're right. Tama gid, insakto ka gid. Basta tamad ka, wala ka gid sing kwan. Wala ka gid kitaon. So amo na. So subong ni tutukan ko na lang nga tutukan ang kwan. Ang ano tawag ni YouTube para may kitaon man pangdugang-dugang sa pensyon. No, mo lang na dere. Okay, ano tawag ni so okay, dali lang ha, kay may ginaobra pa ko. Thank you again. Okay. So ang imo mga parinti ara pa sa gyapon sa Barotac Viejo. Okay. Balang maninoy ko na sa kasal si Nil Tupas. Okay. So makabataan niya na. Pero we are not that close kay dire man ko yan na base sa Amerika. So amo na. So ang imo mga parinti ara pa sa gyapon sa Barotac Viejo. No kadugay ning ako niya dalagan ang ako 48 minutes pa lang. Amon to kadugay sing istoryata. Okay, Francisco Ambang. Pag may tiyaga, may nilaga. You're right. Yeso sityo dalusan mga Bergara inbal. Okay. So, hindi gali sa pan. Ay! Oh, I remember. May classmate ko dira sa Barotac Viejo. Kilala mo gid na. Okay? Ang vice mayor ninyo. Classmate ko na. Lipat ko ngalan. Sino gani? Oh my God. Ang vice mayor niyo, nakita ko nagdaog siya sa pagka
Vice Mayor, ang iya kontra bata man ni Maninoy nil. Sino gani nalipa. Ulysses Valdez. Yeah. Classmate kami sina sang pre-med siya sa Agustin. Tapos nag-proper siya sa West Visayas. Pagkatapos siya, daw nag-private practice na dira siya sa Barotac Viejo kay maglabay ko dira. Kita ko ang karatolaya da sa merkado. And lately ni pag eleksyon nagdaog sa Vice Mayor. Kontraya bata ni Maninoy nil. Tupas, pinerdi niya. Mayo man siguro ang iya nga panggamot. Nagapamulong siya mo. Okay. So, muna. Pero pag-graduate namon, sa San Agustin, wala na gid kami kakita ay ni Ulysses. Ay, balaan mo, si Ilongga Madyongera, taga-Balasan. Okay? Although ang iya nga roots from Dumangas, dito na siya na tao kag nagdako sa Balasan. Okay? So, amo na nga permi ko dara nagalabay. Di ko kilala host, di ako updated, mga topas lang kilala ko. Okay. So, I understand kay 5 years ka na siguro wala ka puli sa Barotac Viejo. So, yeah. Ay update na lang ka. So, amo na permi ko dara galabay magpuli kami. Kay kung magpuli ko, dito man ako nag-base sa Balasan. Okay? Di alagyan ina. Dara. Barotac Viejo. Tapos ang Barotac Viejo, Ahoy. Sara. Tapos Concepcion na wala na yan. Nagsipak. Tapos Batad. Tapos Balasan, Estancia. Okay? So, amo na. So, late generation ako was born in 1988. Yeah, bago man lang bago man lang magdaog si Ulysses sa pagka-vice mayor. I don't know kung nagakonsihal na dara siya before. But, anyway, amo na. So, ang mga relatives mo na pamangkota sila, pag-update ka sa politika. Kay, most probably, they know Ulysses. Kay Dr. Ina, nagapamulong na da siya. Sa Negros ka na nagapuli. Okay, I understand. Nga, why mo siya makilala. But, I'm sure nga ang mga may relatives mo na bilin sa Barotac Viejo, kilala gid nila si Ulysses. Kay Dr. Ina, one way or another siguro, nakapabulong sa iya, kag damo man pang gamot-gamot ya kag nagdaog siya sa politika. Okay? Muna. So hindi ka nagali up to date sa Barotac. I thought nga dira ka man gyapon naga-base kung magpuli ka sa Pilipinas. Okay. So Negros sa Occidental or Oriental. Kay kabalo man ko mag Cebuano, gamay, 49 minutes pa lang. Kalawig-lawig na sa ambal. Kung nakapoy na ko sa ambal, kahinay man sinisang oras man. Gusto ko tani, tapukuan ko mga 3 hours hasta alas 2 sa hapon diri para kay may sugaton pa ko sa airport. So, amo ina baka daw gay pa 50 minutes pa lang ang streaming sang YouTube. Kay I think they count the hours iya sang YouTube, hindi iya sang OBS. Let me see kung sa OBS pila na ko. Sa OBS is I'm already 1 hour and 59 minutes. Wow!
1 hour gid ang lag. Kay ang OBS ko, naga-streaming ako, naga-recording, live, sitting ya 1 hour and 59 minutes and counting. Pero ginatanaw ko naman dire sa YouTube, average view, no, I'm wrong. Ang average view duration sa concurrent viewers. So, ang mga viewers dire nga nagatanaw, average nila nga gatanaw sa akon is 50 minutes. That means, I think this is what they're counting. Ang average view duration sa mga viewers. Not dang iya sang streaming sang OBS. So, I think that is how they count your watch hours. Okay? Kung monetize ka na, that is how they count your money. Okay? Ang imo nga kwan. Money. So, amo gali ina. Okay. Now, I learned another trick. Okay? So, diyan ay ka, ha? Yes, for sure. Okay. So, sa diin, sa Bacolod or sa San Carlos? I'm very familiar sa Negros. Kay kung magpasibo kami, naga-land trip kami. From Iloilo to Cebu. Naga-land trip kami kay dito ko nag-graduate sa Cebu. So, amo gali ina. Okay? That's good. Now, karon, I am thinking concurrent viewers 7. But there is a streaming sa Analytico is 10. Now, probably lagging ini. May lagging ang but ginkuan ko ni kagabi nga wala sing lagging, ginsero ko nga hindi siya maglag. Pero so I think in program ini sang OBS for gaming. Kay I notice kung magtanaw ko sang YouTube sa TV, may mga rayang nga nag-stream nga kwan nga game. So, amo pa nang gusto ko tunan ang gaming kay obrahan ko sinunong sang games niya. Kay ini ang ginakwa niya, ginabuan niya. Pagkaali niya sa eskwelahan, ang cellphone dayon sing lula yang ginagaw niya kag hampang game sa YouTube. Pag abot diri sa balay, sa TV naman sa katanaw sang YouTube. So, amo gali na, okay. That's why ginimo nila nga may lagging para nga kun may mga palpak ka, pwede mo pa may ngagaw stop before nga on air. Okay, I think that's the rationale why nagalag ini ang OBS. Kaysa OBS ko, 2 hours ng live ko. Okay. Ang live ko, 2 hours and 3 minutes. Ang recording ko, bala mo ini gina-record ni mo. Ang akong streaming. Tapos, ikuan ko pag ini. Budlay lang naman pag nakagamit apps kay ito nga ang watch hour. Unlike pag direct ka live sa YT nga ma-earn mo ang watch hour ng buo. Yeah, I think you're right. Oh, yeah. Tama ka. Kaysang gina-monetize ko ang akong ang Nuas Travel ko, I think that was last year or 2 years ago, kadasig ya. Kapila lang ko mag-streaming. Kuha ko na dayon ang 4,000 hours.
nakibot ako nga ang yeah, pwede man ko mag-streaming nga direkta sa YouTube, pero ginatanaw ko lang ini, ginatestingan ko lang, ginatunan ko lang ang OBS kay gusto ko mag-obra sang game. I think you cannot do that sa YouTube. Okay? So, OBS o StreamYard, I think, maka-obra ka sang kwan. Kag maka-chat ka mo as a group. Okay? Hold on. Aga pangagad na silong ramanyaga kay 11:30 na di. Nagadaguok man ang tiyan ko kay wala pa ko kapamahaw nang apilang ko kag nagdiretso sa computer sa streaming. But it's just normal kay 200 plus pa lang sub mo. So need gamit apps for live streaming. Yeah. Kag inipagit ang nakuan ko ni, na-notice ko, nabudlayan gid ko subong sang streaming ni Ilongga. Kay mangisda ko sa gabi, damo ko na bunit. Pagkaaga, pag mata ko, ubos dula. I don't know what's wrong. Kay nga ang mga nagadikit sa akon, insigida, pag mata ko pagkaaga, ginapagabihan ko, ginapagaagahan ko anay. Kag pag mata ko pagkaaga, ginabalikan ko tanan nga nagdukit. Kompleto na, like, subscribe, and ginatanaw ko pa na. At least hindi magnubo 3 minutes. Kung mayo ang video, ginapatapos ko. Pero kung daw medyo mukbang malang, ginakwan ko. Gina 3 minutes or more. So, yeah, ninja. Kagbalaan mo subong, ang mga upo diri subong, amo man na sila. So, that's why, nambalanta ka kay na, kung gusto mo man, pwede ta ka ihatagan man. Pero hindi anay subong kay nadlo ko basi dula ining streaming. Hindi ko gusto sa kay gatuon pa lang ko. So adlo ko nga drop ining streaming. So sige lang, kung kinanglan mo, let me know. Kay ang tanan na nakita mo dara, mga sulugoon ko na tanan, inobrahan ko, damo pa na sila. So amo na kagabi sang nadakpan ni Whitey, naga-chat kami ni Rohermia, inambal ko siya, gulpi lang nag-flash warning, kinulbaan ko, gindali-dali ko pang dilitanan. Kag siya ginpang delete yaman ang amon nga chat. Sang ulihi gin-check ko kung ano kay gali ang copyright sang music sang song. Amo na nga hindi pwede, gin-block nila. Dula gid ang sobra 4 ka oras, but it's okay as long nga wala nila ko suspended. Ikaw main mo gin-sub mo sa ila. Then ang balik sino basi. I know, mga ninja ang ginabalik nila sa akon. So, amo na siguro. Ang ginabalik ko tanan sa ila, ang ginakwan ko, puro tanan ina mga main ko. Basta makita mo si Noah Travel, kag si Ilongga Madyungira, amo na ang main. The rest, amo na sila. Mga pike na. So, I don't know kung nagadililikit man sa ila, kaya I make sure nga kompleto kung magbalik ko sa ila. May like, may subscribe, kag may watch pa. Kay amo nang last time pag muni ko kay Noah's Travel, ang grupo nga ginfran ko, gina-emphasize gid nila nga tan-awon gid ang video. At least 3 minutes or more. Kay nagakadula ko no. Amo na. Nami tatong grupo ko sang una sang nagligad. Kay grabe gitong suportanay. Subong wala na ko sumay nakita dari sa ila.
siguro mga nakakwan na sila. Wala na sila nagbalali kay puro na tanan muni. Ang nakita ko diri subong sa YouTube, mga bagwanon tanan nga naga try to nga magmuni man. Ikaw main mo ginsab mo sa ila, then ang balik sa imo basi ninja. Yeah, I know. Most of them are ninja. Oo, pag may nightbot na didetect, yeah. Pero wala ko nagabalik nga nakita kong nightbot tapos may balay nila, wala ko dira nagakwan, wala ko dira nagaklik. Ang ginaklik ko ang ila gid yang may kwan la. Pero sana ang ginasiling nga nightbot, wala anak ko da nagaklik sila. Pero I don't know. Siguro, ang nagabalik sa akon, they don't know what to do. Okay? Nagakwan siguro. So, minsan nila, pag-click lang nila, okay na. Pero wala nila ginatanaw ang video. Most probably, ina siguro nagakatabo. Nga, they don't watch the video. Yes, and sang hindi pata vlogger, amogid man na nang insakto. We used to watch the video. Then kon manamian ta, isabta. Yeah, that's what I'm doing. Sang gina-build up ko ang Nuwas Travel. Amon tigitanan nga kwan nga teknik kay ang host gina-emphasize siya gid na kung sino man ang host, so everybody knows. Kagdamo kami nga mga upod nga dira taga Saudi. Ang isa da nga mga pinakamanami gid nga host taga Kalinog, si iyangalan si Mamang Promdi. Kanami gito siya mag-guide. Kuan gito tanan kami na pamuni niya. But amuna. Sang una may nightbot ko sa live chat. Gin-log out ko kay the site can access my email ng infos. Oh. So, amo ina. So, okay. So, amo na siguro nga dapat but just in case nga may magtalang diri sa akon nga streaming kag ako ang host, I will try to emphasize that sa ila. Kay subong wala sing may nagakadto diri, kay I know interested lang sila nga magpamunit sang isda. Kung nakita siguro nila ang akong stream, wala sang guarantee nga may mabunit, so wala sila nagapalapit diri. Or maybe siguro aga pa dito sa Pilipinas. Kay I don't know kung ano na oras sa Pilipinas subong. I think it's 5 o'clock or 4 o'clock in the morning. So, yeah. I think it's nagahulat na sa akon to si Ilongga Manyaga. So, I don't know. Naga-chat kita, hindi man ko gusto nga bayaan ta ka. Okay? So, hindi man ko gusto nga patukaran isang music kay kuha naman kita. But if you give me 15 minutes lang, okay? Dasigong ko lang kaon, hindi ka magalin ha? Pulaton mo ko. It's 2 a.m. na sa Pinas. That's why wala pa ang mga grupo ko. May grupo akong ginaopdan dira. Gamay lang sila. Pero manami ang ilang nga pag nga gina-emphasize kid nila paano ka makapadugang. Sa muna na dugang-dugangan ang akon. Pero may ara pa iban nga mga nga kwan lang sige lang kwan kay I know, I understand nga ang host she's trying to earn ng watch hours. Kay wala man sila sang kwan video nga gina-upload, long or short video, so they just rely sa streaming para makamoni. Oo, kaon na host, ari lang ko hindi ka magalin na, promise mo ha. Okay, gawtas na to si Ilongga Madjongera ho.
Okay. Okay, hulaton mo ko. Okay. Kay wala ko upod, ikaw gid lang ang matuod-tuod ko nga bisita. Ang nakita mo na sa palibot tanan, mga sulugoon ko na tanan. Okay? Okay. Hulaton mo ko ha. 15 minutes lang. Okay, I'm back. Okay? Wala manggali pagkaon sa lamisa. Minsan ko makaon na kami. So, wala manggali. So, padayon ta. Batayan ko lang di. Promise. Okay. Beda. Minsan ko makaon na. Wala manggali pagkaon. Okay. So, siguro sa tapos ka na siguro panyapon nyo da. So da nyo da? Arab pod? Wala Pilipino? Balik na sa kwan. Balik na diri sa streaming. Kay manami ni nga kwan, manami ni nga topic. Kay amo ni budlayan ko sa kwan dagay daw wala nagamob. Subong the other day nakalabot na ko 230. Kapon wala ko kwan kay dire ko nagtutok sa Nuwas Travel. Wala ko ka libot-libot mangisda. Subong kita ko 270 naman. Last time to, I think that was 3 or 4 days ago. 35 gid ang nadula sa akon. Sus ka kibot ko. Inubos gitanan ang pinangabudlayan ko. Siguro amo na. But anyway, inang kwani ang subscribe siguro daw madali lang ni kwaon eh. Ang mabudlay di ang kwan ang watch hours eh nga 4,000. Damo gid na di kwan. Wala pa ko kapanyaga. Wala man pagkaon gali. Kay kawyano da sudan mo? Pilipino kanon kag I know nga daw may mga kilala ko da mga amigo ko nga dira sa Saudi nagapamunit ko na sila damo ko no isda nga makwa nila. Oo. Yeah. Damo man da isda ga panindahan man kamo.
Ninakwan ko ni kay siguro mga alas 2 malakat ko. Sa airport ang bayaw ko. Kay dungan sila ni Mrs. 3 days ago, 35 years daw pila ko kaadlaw nga adjust ta, naga-delay naman, nagakwan naman. Tour kami kung may lugar, may kuano. So damo naman kami nakatuan sa Europe. Ang mga maglakat kami ginapang video ko ina. So hinimo ko nga video kag 5 Mayo siguro ni i-upload sa YouTube. So amo na mga 300 plus na ang ako nga long video. 325 na siguro o 40. Long and short. Ang short video bag-o lang ko ni nagkwan kay nagsiling sila nga counted na ang short video. So wala problema ang short video kay kadamo ko sa mga video nga ginimo ko sa una nga long video. So gina-post ko ulit. So amo gali na So 3,000 views ka short plus 10 subscribe ka matic. Oh really? So bali andi ko kinsinde. Hataw sa short video. Maka 3,000 views ka sa short plus 10 sub ka matic. So bali kung maka 3,000 ka hatagan kanila 10 subscriber. Is that good? Is that I don't know how they do this. But no worry kay yes ako dati lang maka 3,000 sub. 3,000 subscriber? Oh, okay. Na amo na pati ang akon nga kwan, pati ang Noah's Travel ko gin-uploadan ko na sa mga YouTube. Sa mga short video. So I think this is good. Okay, now nagbalik na. Excellent status na ang akon nga connection. Okay. Amo gali na Yes, ako dahil lang maka 3,000. So, oh yeah, okay, no problem. So bali ang 3,000 nga view may bayad na. They will count it as a kwan na sa money mo. Is that how they do it? So, amo gali na kay may ara ang YouTube nga ginkwan plus way kuman na sa pakway kuman na ginabasa kay subong tutukan ko ng YouTube, okay? Kay kadamo na gid ko sa mga long video. In fact, siguro may mga 30 pa ko di ka long video nga wala ko pa ma-upload. Ay natamaran ako magbutang. Kay do wala man gadalagan ang akon nga kwan. Wala man gadalagan ang akon nga money. Okay, yes, kung maka 3,000 views ang short mo, plus 10 sub ka. Okay. No, short don't have revenue. Oh! Kaya ang bonus is to give you extra 10 sub.
Oh, okay. But if maka 10 million views ang isang short video mo, that's the time may revenue ka. But 10 million is too hard to get. You're right. Inang 5,000 lang, mabudlay na. Inang 10 million pa. So, mga panagin na yan, mga ano nagin na, ang mga professional na sinang nagakwan. Nga mga dagko na blang nga mga vlogger. Oh, amo gali na ha, okay. So, madugang lang gali sa yeah, well, it helped, okay? It helped. Kay, at the same time, damo man ko sa mga long video nga ready to kwan na, to upload. Just like here sa Ilongga Madyungera, damo ko long video. Pero ginakwan ko nga once a week lang ako mag-upload. Okay? Until nga mag-monetize na. Kung manami ang lagan niya, twice a week ko ang long video. Pero ang Nuwas Travel ko, gininay-hinay ko nanay. At least mga 1 week, 2 weeks na ko wala mag-upload. Pero kadamo-damo gid ko sa mga yes, budlay maka-legit na 10 sub. You're right. Kaya happy na ko sa pre-10. Yeah, I meet you. I'm very happy. Maka 10 substitute is much better than nothing. It's much better ng isang wala. Isang sawa 0. 10 is much better than 0. Okay? So, yeah, ara na ko. Kag may daw may gin-post ako nga short video, daw mga 3 minutes ato, gin-tanaw ko kagabi, bawat sobra na 500. Siguro na namian sila. May ara man ko nga mga short video, ng bisan tag 15 seconds, ahay, tag 2 or 3 views pa lang. So, depende man ina sa tao eh. Okay. So, amo na. So, ikaw naka-first salary ka na sa YouTube. Mayo ka pa siguro. Ako, way pa. Way pa kalabot 100 mo. Ti ang ilang kwan. Ang ilang cap, $100. Kag amo pagkwan nila. Pero, ara na tanan, may mga Pinacom, may mga AdSense na. It's only that they're waiting nga makalabot $100 and they will give it to me. Okay. Subong kay bira-biraan ko na ni. So, subong Ilongga Madyungera. Oh, paano magbutang sa hashtag? Nakita ko na. Maka-legit. Paano? I-type mo lang ang hashtag. Pagkatapos, title or description mo. Oh. So, before ka magbutang sa title or description, hashtag anay. Yeah. Okay, I'll do that. Thank you for the help. Okay? Ano pa? Kay ini wala pa ko ka balos yung mga ini. I'm still trying to learn. Okay, I will do that. Thank you. So, from now on, ang short ko butang ko hashtag. Anyway, madamo pa ko kayo ko. Sa cellphone ko lang, ayawan ka na siguro sang short. Kay Musli, sa magkwan kami, either ang cellphone kong ginagamit ko sa mga short, like you put a title, Statue of Liberty, at travel, hashtag blog, hashtag amazing place. Okay. Thank you so much. Amo gali na. Yeah. Nagbutang ko sang Statue of Liberty. Daw-damo man ang viewer. Amo gali na. Okay. Amazing. Okay. Good. Thank you so much. Okay.
Kay dira i-suggest ni Whitey ang mga video. Okay. Yeah, okay. So dira nila ibutang. Kay kadamo-damo ako nga gin-upload nga short. Daw 3-4 lang ang binutang nila sa short. The rest atoya sa regular sa babaw. Natingala ko nga puro man to mga short tanan nga 4 lang ang ginbutang nila. 3-4 lang. Sa kundi mang short may daw pula nga S na pag nag-type ka ng hashtag makita mo dayon ang mga available nga hashtag nga viral. Okay, good. So natingala ako sina. May Twitter man ko, may ano man, pero wala ko ginagamit. May ano pa ng isa na, Twitter. Ano lang isa na, nga popular man daw pareho man sang Facebook. Okay. So i-hashtag mo na no. Tingala ko so. Hashtag viral. Okay. So okay, good. Okay. So amugali na nga hindi masyado kadalagan dayon. Ang ako nga short kay wala sina. Pero ang mga may ayo man atong isa to nga pamunit sa iya nga fishing boat, nigin video ko sa babaw. Okay. Kay ang video ko to siya, ang ginbuta ko to caption is sayang tinatapon ang masarap na parte ng isda. Kay ginkuha ko na nga video to, I think that was last August, sa Galveston, Texas, pagkato namon to. Nanyaga kami sa babaw, restaurant, mga seafood tanan, sa dalom, amuina. So, ang mga fisherman, like ang mga mahilig mamunit, ang gabayan na sila sa fishing boat nga na, sa tawo, para magkadto sa dagat kag mamunit. So, tapos nabayaran nila na. Tapos, ang mabunit nila na, wala man nila ginakaon. So, dira nila ginadala sa inang restaurant nga na. Nga ginkanaan namon sa dalom. So, inang tao nga nagakwa na, nga limpyo, ang gusto sa mga Amerikano filet lang, filet. No? The rest na buy nila na. Filet lang. Di amo na sa babaw ako, restaurant ina sa babaw. No? Video ko siya. Wais la kabalo sa dalom. So amo na magluto sila sang kuan sila sing isda, imbisa nanay, kuan po ulo kag mga satsyan nga parte ginahaboy. Di ang ako nga paborito sa i-play ko mga videos mo for watch hour. Oh, thank you so much. Okay. So nice nga mga places na nakatuan ninyo. Okay. Yeah. Amo na nga mo nailig nga pamilya. Amo lang na ang bisyon namon nga pamilya. Malagaw kag magkaon. So wala man ko kuan sa mga gwapo nga mga salakyan, gwapo nga balay, gwapo nga mga bisti. Daw wala kami hilig sina. Ngilig lang namon mag-travel. So, amo na. Tapos, thank you for pag-play mo. Okay? Amo na nga ginkuha ko na kagin post ko sa short. Daw damo nagtalanaw. Okay? Inang Statue of Liberty na, I think that was last year. Pag birthday ni Ilongga, ginadala ko siya sa New York. Kag naglagaw-lagaw kami dito for 4 days. Nagkadto minda kag nging video ko na sa cellphone ko. Pero mostly, kung long video ang ginagamit ko, GoPro. Daw 3-4 na din akon nga action cam. May GoPro ko nga daan na. Way ko na masyado ginagamit. Ang may ara ko nga DJI Osmo
namian ako sina bulo barato na sa mas barato ina compare mo sa GoPro. Tapos may bag-o naman nga gwa, mas barato pagid sila inang Akaso. Ang Akaso 8, ang ginkuha ko Akaso 7 LE, which manami man. Amo na subong ginagamit ko mostly. Dire sa kay Ilongga Madyongera ang mga long video ko amo na di ginagamit ko. Kung nakita mo dara, may mga madyong, may mga recycling sa lata, damo pa na dire ang mga video nga ang mga ining content ni Sino nga Madyongera ang day to day bla nga life namon dire, no? Ang inang ilong ay nang Noah's travel na iya daw medyo kwan ina iya daw totoo din na iya mga travel namon sa Europe, pagpuli namon sa Pilipinas, Canada, England, sa France, okay, sa Spain, sa Morocco, okay. So hopefully kaloy-an sang Dios kag wala na lang ng COVID nga na. Ang plan namon next year is sa Italy, sa Rome, amon ang plano namon. Kaya ang ining pagpuli ni Ilongga daw business trip ini daw emergency nga kinanglan niya may atindiron siya dito sa ila. So amo na puli siya. Nga siya lang isa, hindi the whole family. Pero nagaplano kami nga mapuli naman liwat sa Pilipinas sa probably 2 years from now. Kay last namon to nga pagpuli sing 2016, naglibot-libot man kami da, nagpa Puerto Princesa, El Nido, Baguio, Bohol, Cebu. So tani 2 years ago na plano na namon mapuli. May mga ticket na kami, may mga reservation na kami sa mga hotel. Sos ano imo nga nagahulat na lang kami sa ngamon nga flight. Nag-COVID. So binalik sang pal ang amon mga ticket, gin-cancel ang amon nga mga hotel. So wala madayon, in other words. So amo na. May mga video ako dira sang El Nido, Katahom nga place. So probably next time Coron naman, Siargao, ano pa ang mga manami da, mga tourist spot sa Mindanao do may ara man bla, Siquijor, o sa Bacolod, sa Negros do may mga nami man sila da nga mga tourist spot sa Guimaras. Okay, ay isang pagpuli namon nagkuan man kami. Wow, Siargao iya. Plano namon da makadto. May in fact may reservation na kami nga hotel dira sa Siargao. Hay anhon mo kayang buisit nga COVID. Di wala cancel ang amon nga ticket sa PAL gin-refund. So wala madayon. So hopefully daw ginlugak-lugakan na nila ang ilang quarantine. Palak-palak man yung mga mga dira sa Pilipinas. Daw paminsar mo blas ang COVID, daw kung mag-positive ka, daw makuan ka na. Mapatumba ka na lang kang mapatay kung positive ka. Kaya kinapakulbaan man nila mismo mga tao. Visit kayo sa Bacolod sa Kampuistuhan. Oh yeah, we will do that, okay? Kay nadala na sa amon nga plan ang Guimaras tapos Bacolod ma-rent dara sang minivan maruro pakadto sa San Carlos tapos may ruro dira pa Cebu. Amo na ang amon tani plan. Yeah, Kampuistuhan. Katuan na mo na, okay? Okay. Lapit ka mo dira, Gaystar? Okay.
Okay. So, okay. So, tanaw ka na ha? Kay gusto ko pa mabakal sang manami nga nga microphone. May headphone naman ko. Pero so naka sa streaming ko diri naka OBS naka 2 hours and 41 minutes. Okay. Betan akong tagid be. I'm sure wala ako sing may na violate nga mga rules diri ni YT. Ay wala man ko kapatukar. Next city lang because kampuistuan in Talisay, second city from Bacolod province. Pero ang airport ara Samon. Oh, you're from Silay. Okay. Tama man ko da classmate sa Silay, sa Bacolod. Ambot kung kilala mo na si Dr. Joyce Helicanao, ang married ni Mia Sobong daw Kong Black Kong siguro insik na. Tapos dira sa Silay day Alex Laudinorio, pero nabate ko patay na kuno si Alex. Nag-abogado man siya. Tapos I don't know kung taga Silay siya. Damo day Madulin Aliparo ambot tong taga Silay man na. Ang married ni Mia is Kausing Doktora Madulin Aliparo Kausing. Okay? Dire man na siya na base sa Amerika. Nagpuli na da siya nga mapatindog balay. I think sa Silay siguro man na siya. I don't know kung nakabatian mo na ngalan niya. Pero madamo ko da pamasyaran, magpanigros ko, kay damo ko da mga classmate. So, dali lang. Tanawon ko kung ano na oras. Kausing, ang napamana niya taga Barotac Viejo. Pero siya, I think, if not in Bacolod, Silay o kwan. Siguro mapos lang na siya pa Trison. Kay doktor siya mo. Okay. Kag nag-ari man na siya sa Amerika, nag-retire na, nagpuli na dira ka magpatindog balay. Balik-balik na lang siya. So, muna damo pa ko da. Karon madumduman nga mga classmate ko. So, wala problema magpabakulod kay damo ko da pamasyaran. Okay? Dali lang ha. Alas 10 palanggali da sa gabi, temprano pagali kayo. Okay. Mostly from Balaring, mga Kausing. Okay. Yeah. Asawa ni Maninoy Niel is Kausing. Si Maninay Merna. Daw panawag sa kay Maninay Merna is Toto, no? Toto. Dira sa Barotac. Oo, nami lagaw pagdamo kakilala. Yes, of course. I will revive old friends and classmates back home. Ang puli ni Nilongga, buwas, ma-reunion sila. Kuno. Muna duagid kabulan ang ilala reunion digto. Payaw-ayaw siya. Bili niya kami diya. Siya lang to yung puli kag magpayaw-ayaw. Lagaw. Namit to ni, no? So, kuan mo pang Balaring, ha? Okay, Balaring siguro mga sitio, barangay ina sa Barotac Viejo. Kay kung puli kami sa Balasan,
ang series nagalabay malangda sa merkado sa Barutak Bio. Okay. Ang kanday maninoy niltuya daw digto pang ilabalay sa Taclaron pabasaka sa babaw. Wala sa along National Highway. Alright. Anami na 2 minutes 46 seconds. I hope amo na yung ginakount ni Lolo Whitey. Kay gali atong ginatan-aw ko gina sa analytic. Amo ato ang average sang mga viewer ko. Ang subong ang concurrent viewer ko is 11 ko no. Pero naga-fluctuate, may 9, may 10, may 11. I don't know which is right. Pero siguro ang ginakwa niya sini sa iya algorithm, akon lang niya palagpat ang concurrent viewers, ang view sang concurrent viewers nga naga-stake kung pila kag how long they stay. Kay amo nang importante sa kwan sa YT ang exposure sa kwan kay dira sila gabutang sila advertisement. That's how they make you the revenue. And we make our revenue sa ads. So, nakita ko madamo diri nga naga-streaming, napatukar lang nila, kag wala tawo, o nothing. So, I don't know how they make their revenue. Oo, alagaan lang ang merkado. Oo, alagyan lang ang merkado. Yes. Dumduman mo pagali So, amo na dira, okay? Kag nami nasubong ang karsada digto last time namon magpuli. Kay nagpuli man ko sang ano man. No, not 2020. I think 2018 ang last ko yung puli. Nagpuli pagid ko ya liwat mo. Sang nagpa-mid vacation kami 2016, pag 2018 nagpuli ko ya ako lang. Kay may business trip atong puli ko. So, pareho ni kay Ilongga, business trip man ng iya. Business with pleasure. Okay. So, okay. Daw nagadaguok-daguok nagamay ang nagid. Hindi nagamay. Nagid ang akon tiyan. Daw hindi na magwanta. So, matimo-timo ko anay. Dali gid lang. 15 minutes. Okay? Kay pagka alas 2 dire, malakat ko sa Fort May sugaton kami. Sugaton namon ang utod ni Ilongga Madjugira ngalin sa Chicago. Kaya alin sa Chicago, dire pa na di siya malupad sa LA. From LA buwas pa Manila. Kay gusto nila magsakay sa PAL. Hindi sila gusto magsakay sa ibang nga airlines. Kundi PAL ang gusto nila kay balaan mo may connecting flight pa Iloilo. Di kon iban ang sakyan nila, pag abot sa Manila, magawad naman sila sang ticket pa Iloilo. Tapos, ang ilang mga karga, bayaran na nila. Yeah. Kaon na host, gutom na mga dragon ko. Musat yan. Hindi lang dragon. Bulate kag ang tanan-tanan. Mga ulod kag mga piste. Okay? Dali lang gid. Wala talang ko da kay I love chatting with you, okay? Ay idlaw man ko mag-istorya sa Marites, okay? Wait for me. Give me 15 minutes.
Okay. Ara ka pa da. Okay. Dire na lang ko makaon sa tubangan sang computer. Okay. Bayaan mo. Okay, siguro nagpangi ka man o ano. Ali lang ko din, wala tonta ka. Okay. Okay, thank you. Okay, ginkuha ko lang to. Bala mong ako ni mga computer ari sa grahe ko. Unsi ni kabilog ang grahe ko. Hinimo ko na lang computer room. Tapos nagkuha lang ko to kanon kag sudan. Mao namit sudan ko. Okay. MLSO host. Okay. So, wala magluto si Mrs. Nagbaka lang sila linuto to sa Filipino restaurant. Di mo na yung sudan mo ni. Ano ni? Kare-kare ni. Tapos, ang isa nga ni daw kanding bla. Ano gani ang kanding nga? Calderita. Tapos, ang isa ginataan nga langka. Wow. Kang ang isa pinakbit. 4. Tamad na siya magluto. Kaya masako sa siyang pangimos ang iyang trip. Wala siyang kamera. Tani ko may kamera. Mamukbang man ta. Anyway. Amo na de. Hindi mo man ma-miss de ang Pilipinas kaysa Los Angeles, damo-damo gid Pilipino de. In fact, sila na lang ilinaway. Maning tig-aman na siyang pipilyaman. Yes. Namit pa din magluto ang mga Filipino restaurant. Okay. Gilinaway na din sila. Man puro maayo pa gani sa ibang nga state nga gamay Pilipino kay kon magkita ay nagahaksa na kag nagabiso-biso. Dire sa California gati na pungulay na di sila. Namit pa kay ang Paris ng sudan ko. Ganyan siya nga ginamos. Kampiyan, sampat kayo. Halin si Lilo. Natagan ko siyang family friend namon. Ginasa ni Mrs. kagabi. Yeah, puro sikat na de. Namit ang tukapan. Dali-dali lang ko kaon kaya alas 2 masugat ako eh. Sampat gid ba? May ginamos mo da sa inyo? Direya, ang ginamos na kwan na kundi, ang aalin sa aton. May damo din nga baligya ginamos sa garapon pero why ko ga kwan sa nakaon na. Wala ito yung ginamos sa aton. Ato blang ginalinas bla ng tiil. Namit ya kon
Damo vitamina eh. May ara man dira. Damo man siguro da Filipino store, restaurant. Kagabi, naglantaw ako sang kwan ni isa ka vlogger bla. Taga Bacolod. Labot ang babae na. Bao. Si Pangga ang Hong Kong. Namitan ko na mamati sa iya nga magambal nga. Ngayon patuwad, dusak ka, gadugo-dugo. Oh. Otoy-otoy ko nakadlaw siya. But anyway, nagapakomedya malang na sa. So, nung tanaw ko sa iya nga video kagabi, oh, hoy, nagakwan sila, get together, ano tawag ni kano picnic sa Igad Karsada o ano to, park o karsada. Tapos, nagakwan sila, ano niya, tawag na, lipat ko. Nagapatlak. Masigdal, anay sila ila pagkaon, tapos share sila. Kasadya sa ila, katanaw lang ko, ahay. Amugali ng life sang mga OFW tadira. Siguro, ay kay kahapon, I think it's Sunday siguro. So, base day off nila. Kaya amo na ang ngambal. Amo na ngambal sang akon nga mga kilala nga kon may off sila, naga-picnic sila, nagapatlak. Ahoy. Once a week. Yung kasadya sa ila. Tapos, may nakita ko. I think that was Christmas or New Year. Christmas? Ahoy. Say God sila sa karsada, naga-picnic, galumpagi. May mga dala sila nga pagkaon, patlak mo. Ay, nairaos man nilang Christmas. At matulo-loha ko magtanaw sila. Siguro ang kasubo nila nga wala ang ilang mga pinalangga, malayo sila, no, makakwan. Pero they try to their best nga the spirit will be there. Ginatanaw ko ginatanaw na namon kay naga-empathize man kami sang kung ano ang kabudlay nga ginakwa nila. Para lang may padala nga kwarta sa ilang mga pamilya. Puli ka to sa Pilipinas, mga tao to di Jollibee, di McDo, di mall. Ano ko ba? Pila malang ang minimum dara. Can afford ka mga kansa. Wala ko man gina-small, pero daw ang lifestyle bla, daw may dollar ginapabot. No? Ang balonta na gid lang ha. I'll be frank with you. Daw may ginapabot ng mga dollar bla ang lifestyle bla daw hindi bla sang sa aton bla sang pagalinta dira bla sa Pilipinas ang kapigaduhon. No, okay. Samar Calvega. Welcome, Samar. Nice meeting you. Okay. So, paramdam ka. I think imo man inininja ang Samar Calvega. Thank you for coming. Thank you for giving us company. Are you right? Naka 3 hours na ko, Ari. Nakita ko na live. 3 hours and 2 minutes. Okay. Yeah.
You're right. Daw mga pensioner ka US veteran. Amo na. Daw nakwan ng ako no. In fact, wala man ko labot. I don't care. Pero di pakwan, beer house, sa mga karaoke bar. I know these people, no? They are not that. Wala man yung mga obra, standby malang ni. Din sila ga kwarta nga i-kwan sila. Oh! We have another visitor, CNE Variety Channel, Tamsak. Host. Thank you for coming, CNE. Thank you for giving us company. Narinig ko dito si Samar. Yes, Samar Calbiga, MLSU, NCE, Ati Labs. Ati Labs mismo. Okay, thank you for coming. I hope this will be start of our friendship. Okay? And just let me know. Hoy nini. Okay. So, amo na ang mundi nga istorya ni Inky ASMR. Ati Labs. Mega loud shout out. Okay, now I know. Miga. Yeah, okay, now. I learn another Okay. Dali, matimo kwan ay ha? Hoy, Chong, late ka. Multa. Thank you for coming. Ti sa diin na dyan ay ka. Kwan man kayo next time, ma-attend man ko sa inyo streaming. Ini, nag-start ako aga kasi I was expecting ako lang isa sa ini nga time slot. So, nga hindi ako makakuan sa inyo. Hindi ako maka-kompetensya sa inyo. But, I forgot nga ang time dira sa Saudi is still capable to do some streaming. Capable That's a new word. Sini variety. Naamoy ko dito, nini. Kami naman. Tropang Saudi kami nila, CNE. Okay, nice meeting you, CNE. I hope you are an Ilonggo too. If not, then that's fine. I'm sure you are a Filipino. So, first time I meet you. So, just let me know. Go to my channel, Noah's Travel. Or here in Ilongga, Majungira. Leave your bakas. Kay the people around here, mga utusan ko yan. Probably it can help you if you still need help. Okay? Narinig ko kumakain si host. Makikain, oh yeah, sure, of course. Nako. Kasi hindi ko na tweak ang camera ko, webcam. Sayang. Sana nakamukbang no? Masarap ulam ko. In fact, dalawa lang kinuha ko. Ang kare-kare kag ang kalderita. I'll save the ginataan nga langka kag pinakbit for tonight. Okay? Narinig ko kumakain si host, makikikain sana ako. Tagalog siya. Okay. Marunong din ako mag-Tagalog, mag-Ilonggo, mag-Karaya, konting English. So, but mostly, Ilonggo. Ay itong ginkuan ko sa channel ni Mrs. Ilongga. Then I found out na maraming Ilongga na channel. So, to be different, he suggested Majungira. Kay amo nang habi niya, magmadyong. Kag wala pa siya may nakakuha siya nga pangalan. So, amo nang amon nga name sang iya nga iya nga channel. Damo-damo kinuha ko nga kanon. Nabudlayan ko magubos. Namit bisudan. Oh! Nabuti may kasalo ako.
Thank you, CNA. Oh. Si NK, nag-una kumain eh. Kaya hindi siya sumalo sa atin. Oh, sayang itong... pag uwi ko mamaya, ayusin ko itong webcam ko. Or bibili na lang siguro ako ng bago. Host, mi ilong lang ako pero di ilonggo. Oh, yeah. And I hope yung ilong mo is matangos. Katulad namin ni NKASMR. Okay? Okay. Kasi yung ibang lahi, pango yung ilong nila eh. Okay? Kaya tingnan mo na ang picture ng apo ko dyan, no? Kikita mo yan? Sinunong yan. Taga Iloilo. Marami kasing nagtatanong eh, kung anong lahi sinunong eh. So, nilagay ko na dyan para wala na magtanong. Okay? No, joke only. So, anong ulam mo dyan, CNE? NK, you now have to turn to sub-host. Ay, tani, hindi lang makalahulog na, makaladula. Akon da, way pa matapos, tak-tak naman ako. Naku, knowing na Ilongga ako, natural pango. Sino nagsiling nga ang Ilongga, pango ako? Hindi, siling nila, basta Ilongga, gwapa. Ba't matuod na? Siguro matuod na eh. Kaya ang pinangasawa ko, Ilongga mo. Siyempre naman matangos. Pangbawi lang talaga. Thank you. Yeah, of course. No. To tell you frankly, no kidding aside, mas gwapo kita sang saila eh. Gwapo kita eh. Yung ibang di nga lahi, kalaw-ilaw eh. So, chicken host. Oh, chicken, ha? Ano, adobo? Gusto na din sa mga puti. Basta kakita Pilipino, mangkot kung may adobo. Kung wala, balot lang. Gatra sila. Pagkita adobo ha, aray, balot. Ikag dinuguan. Namit pa na sa adobo. Guwapo, tapos dami. Yeah. Pag may nagsabi na pangit ang Pilipino, awayin ko. Ako ang tanongin mo, Inky. Damo ka mo grupo, dere. Ya. Pentrahan nyo ko. Gusto ko may kabiruan eh. Napadami ang kuha ko ng kanin. Wala pa na ako maubos ah. Naka 3 hours na pala ako.
May ara host. Okay. Thank you so much sa ginano mo sa akin. Pero kung if you notice, ang kanina, ikaw lang ang totoong tao kinausap ko eh. Yung mga nandyan kanina, puro yun kwan eh. Puro robot yun eh. Tatlong computer pa lang ginamit ko na, ha? May anom pa. Tamaran ako magbukas ng anom. Kung tama na nanay. 5, 3, 4, 12 lang ka suluguan ang binuksan ko. Ito sa anom to, tag 5 kada computer. 30 pa to. 30 pa to. Sana all daming. Wow. May arahos. Wow. Sana all daming piso. Yeah. Balan mo, no? Ini mga computer kung kani. Ginapangaboy ini nila. No? Ginapangaboy nila. Ginakwan sa thrift store. Di ginabakal ko, maayo pa. Mga Apple Macintosh ini. Although daan na, pero, ay, kung pang YouTube lang, kag pang Facebook, kag pang surf sa internet, wala problema ini. Ining duwa lang ni subong ang medyo up-to-date nga Monterey, ang operating system niya. Binakal ko ganyan sa eBay. Pang streaming. The rest na, medyo daan na ang kanya. Pero, magamit ko pang Ninja. Okay. So, kada 5 ka computer, nabutang ako tag 5 ka Ninja. Wala ko gina-overload. Muna ng istorya namon kagabi ni Roermina, kag mag-plus ang warning. Kinulbaan kami. Dali-dali ko, pinatay tanan ng amon nga chat. Pinampanas yung iya, pinampanas ko man ng akon. So, ulit yung gin-check ko, ang music gali nga ginapandar ko sa karaoke bla. Sa music, white table na sa kwan ko may mga music na mga kwan, mga Pilipino, OPM. Amo nang ginapandar, sagad ko pinandar. Why ko kabalo nga si Noah's Travel monetize na. Iniya siguro pwede pa ni paandaran ining si Ilongga. Kaya wala pa man siya monetize, wala pa man siya ads mo. I don't know. Kung pwede, kung hindi. Na-copyright ko. Pati si Roermina dito sa Iloilo, nga ginachat ko, kinulbaan man. Dali, tatay, dali ko na muna. Oh. Uli, sim ko mayo kay kwan lang. Di 4 ka oras nga stream ko, nadula. Black nila, delete. Wala ka na may makita. Kaya kung gusto nila ang copyright nga kwan, revenue, yata ko sila. Yun lang na. Pero gin-block nila eh. Wala. Kay amo na sa mga long video ko. So naway ko kabalo. So sometimes naga-drive kami, gaandar ang car stereo, may music, di ma-pick up sang camcorder sang kwan, sang GoPro. Tapos pa i-kwan ko, i-edit ko kag i-post, boom, copyright. Hindi man to ako sila, sa background pa lang to nagwa. But anyway,
gusto nila kwaon. Siya, Markel Biga, ano daw. Okay. Magtagal na matinagalog naman ko. Mani, balaan mo nga, hindi ko. One semester lang ko nagtinir sa Manila eh. Pero sa Cebu, 5 years ko nag-eskwela eh. So, medyo ang Tagalog ko, hindi masyado. But, nag-usap kami tungkol sa copyright nangyari kagabi sa akin. Si Samar, damo maintindihan. Ang hina mo naman. May sharing. Pero may isa akong video na kwan ni Noah's Travel sa school last Christmas. Nag-program sila, Santa Claus is coming to town. No? Sa stage. Mga bata, yung kinanta. Kwan ko, gin video, upload sa YouTube. Hindi pwede. Hindi kung man pwede nga i-delete ang music, kaya amo na ang kwansang video, ang Santa Claus. Kaya ang ginakuan siyang YouTube, mga sharing. Sige lang, sharing kung sharing niya. Hindi atay ka. Naunsa man sabay. Hindi man sa kasabot sa nga to. Sabi, I love you daw. Pwede man sharing. Hindi ko maintindihan sa inyo kung sinong Ilonggo, sinong Tagalog. Now, si Inky is MR naman subong ang naga. Okay. So, amo lang ito gin-allowed ko. The rest, delete ko ang mga music. Ako na nga bodlay, sila makuha sang revenue. No way. Inyo lang ang inyo nga music, inyo lang ang song nyo. O sabi sa mag-share ka daw ng blessing sa akin. Amo nang nadikitan ko si Samar Calvega. Ay, salamat. Finally, naubos din ang kanin na isang planggana. Okay. Dali lang ha. Don't go away.
Okay. Sorry, I'm back. Isa ka bandihado gid. Ay nako. So I'm back, okay? Abalaan mo dire sa Amerika, ang pinggan mo tapos mo kaon, ikaw hugas. Ang imo nga pinggan, kutsara, baso mo, ikaw maugas. Kay wala si may maugas para sa imo. Lain dira sa aton, may mga kabulig kita, may mga kasambahay. So, sitting pretty lang dira, daw senyorito. Dito hindi pwede. So, isa ka bandyado. Hindi, mga tunga lang sa bandyado. Balaan mo nga wala na. Sa una kaya ko ubuson isa ka bandyado. Okay? Enki Samar. O sabi, Samar, mag-share ka daw ng blessing sa akin. Ako na mag-translate sa iyo, Samar. Pwede ako sa Tagalog, Ilonggo, Bisaya, Waray, Ilocano. Oh, mabudlay ang Waray, hindi ko kensindi. Bisaya, Tagalog, Ilonggo, kaya ko. Pero ang Waray, Ilocano, wala pa ko kapakadto sa Samar, hindi ko kabalo. Wala pa man ko kadto sa Ilocos, hindi man ko kabalo. So, pero Bisaya, kabalo ko ya. Kamao ko. Sino pa ang aton nga mga amigo da. Lawig-lawig naman ko gali ko kag. 3 hours 26 minutes. Yuhuy! Okay. Tanaw tabi ko na astagig ko sa diin. Na inke isa ko pa nakasulugoon na bago lang hindi rin na siya sa laptop ko dito sa sa likod ko may iMac. Wala galing sing webcam tani makita niyo yung setup ko. Okay, need ko i-learn ang Waray host kay basi ibaligya ko ni Samar pag puli kami. Yeah. Pag nagkuan ka, dahil ako upunta, gusto ko man magtuon sang Waray. Sadya sa inyo. Okay. Kuan ko na ninja ko na. Hindi nyo pagsapaka. Okay? Bisitaw niya kamo sina. Hindi nyo na pagsapakon. Okay? Kay kamo lang ang tunay nga dere nga tao. Ang kuto makita nyo na dere. Hindi na tao. Morto ina. Are pa sa tonto pag inang isa ka pagid ka morto ko. Sino saya? Na para pag sa ho ako morto man. Nini ko nasiring ako gwapo ka Samar. Oh. Amo gali na nagsiling ako. Daw pariyo malang sa Ilonggo. Nagsiling ako gwapo ka Samar. Nasiring. So almost similar malang. Bala mo mga Bisaya ang mga word gamay gid lang ang nagkuan. Lain lang sa Ilocano kay taw lain na gid kayo, layo na gid kayo sa Ilonggo. So amo na. Napahapos lang sabton ang mga Bisaya. Okay? Yung si Nini ni si Sin Tagalog ni saya pero
Sila nga kabalo man sa kuno. Oo, similar ang waray sa Ilonggo. Kita mo? Yes, that's right. Waray ako kwarta. Waray pa ko katulog. Waray gid. Amo na. Ay asya ngay an. Aw. Asya ngay an. Angayan? Amo na? Ay agayan. O ay pareho. Amo siguro na. Ngayan, angayan eh. Ngayan, daw lapit-lapit si Ilonggo. Angayan. I don't know kung tama ko. Nga pinalagpat lang ko eh. Oo, Asya Naksiring. Oo, Asya Naksiring. daw madalong na nainak inki. Hindi lang pagdalom ha. Ay nang malapit-lapit lang sa Ilonggo kay wala pa ako kadto sa Samar. Yun pala yun ang saya. Saya. Asya. Asya at saya. Asya ngayon. Ayun. Ang Asya. Ayun pala yun. So, bay lang. Kaya wala gid ko chance nga makapamasyar sa Samar eh. Although may mga classmate man ko nga mga waray. Pero, I don't know kung taga Samar sila. Probably late eh. Day Imbati, day sino pa man? Day Nukon. Sino pa mga classmate ko? Lipat ko mga ngalan nila. Pero damo sila mga waray eh. I don't know kung Leyte o Samar. Okay. Noah's Travel. Amo na nga ako niya nga akwan. Real. Ang akon nga picture sa si Nonong Gyapon. Si Nonong na muna, si Nuwa na. Budlay gali ang waray. Sinini magaling na magwaray. Ako di makaintindi Ilonggo. Kapos gani ang Ilonggo kaysa waray. Mas madali ang Ilonggo. I don't know. May Ilocano man ka mga grupo? Siguro damo kay damo man nga taga Saudi mga Ilocano mo. Diri sa Amerika damo Ilocano. Damo pa sa Ilonggo. Nestor Opok, bao sadya sa inyo. Mabilis aralin ang waray kasi similar sa Ilonggo. Yeah, I think so. It's much easier than Ilocano or Tausog or
whatever, sa mga Muslim, ang the easiest to me is Bisaya, Cebuano. Sa mga waray, wala ako masyado sang kwan nga mga waray. Wala kami grupo Ilocano. Budlay makagrupo mga Ilocano, mga isog. Gani man. Ako adlock man ko sa mga maisog. Gusto ko ya grupoon mga talawit. Okay? Para wala gamo. Kay kon puro maisog, puwerme lang trouble eh. Amo na. So, sadya do ganami ang akon nga streaming subong. Kay may ginaistorya ko, okay. 1 hour and 53 seconds ang average view duration ko sang concurrent viewers. So, ang average duration sang mga viewers ko, which is 46 views nakasubong. Tapos, ang concurrent viewers ko is 9. Pero dito sa babaw, 14. I don't know which is right, which is wrong. Gusto ko yan mga tarso. Pariyo kita gali sang weakness. Inke. Gusto ko yan makakadlaw permi. Budlay ko nagasige ka lang push nga. Kay gadali kagatigulang. No? Okay. So, amo na, dere matinarsuanay lang da. Di na to si Kalbiga to nagralina. Si CNA, binayaan niya na ta? O ay pa sa katapos panyapon? O ay pa siguro? Hopefully, wala sa dunlan. Okay. So, pero diri sa Amerika, kalabanan ko nga mga amigo, mga Ilocano. Kay budlay mga Ilonggo, di kay tinanay. Puro lang mga kwan. Puro lang tikalon. Puro tikalon gid. Sang unang mga video ko, mga katatawanan. Okay, good. I'll try to check your video. Okay? Gusto ko na mga comedy. Alright. So ano pa? Daw it's still going strong ang akon nga OBS Daw nami ang streaming Ato lang kaina to daw medyo nagkwanto daw nagbisyo ang signal. But right now kanami sang akon nga graphing diri sa akon nga chart sang aton nga chat. So 46 views. Amo siguro na ang gina-revenue nila ang view. I don't know. View or the watch hours. Or just the same. Lariyo lang siguro sila sina. Amo naman na mabudlay sa Ilongga. Ang tikal, ginapala, ginapiko. Diri sa amon wala na ginapiko, ginapala. Ginabulldozer na din kwarta sa amon. Man, pertigid sa kadamo. Kung tikalay man lang, hindi ko yung magpadaog sila. Okay? Sila dara, ginapiko, ginapala lang. Ay, sos. Dere, kadto sa balay, kay ginabulldozer ng kwarta sa amon. Ikaw lang ditakan. Sino pa da kadaog sa tinikal? Nabantogan mga Ilonggo sa Katikalon. Mga classmate ko muna tanan ng na stereotype na ang mga Ilonggo sa pagkatikalon. May t-shirt ko nag-obra ko din isang nag-obra ko din nag-print ako t-shirt kay may ari ko din nga mga printing galing kaya tinak-anak ko pero ari pa ditanan sila. Someday, ko nag-print ko sina nga t-shirt. Post ko bladder sa YouTube. Mga pamutang ko to. Bila tibaya, tabagak naman ang sudan. Ginapiko, ginapala ang kwarta.
May sigarilyo kada. Mga muna mga t-shirt nga pinang-obra ko di. Gin-post ko sa Facebook. Damo na namitan. Damo nag-order. Singko wala ko gabaligya. Habi lang ni nga ako niya. Kuanan ni kalingawan lang. Para lang ni sakon. Damo nagakwan nga mas produce ko kag ibaligya. Kasadya lang mamati magtinikal na daw mga pikoy mo. Yeah, you're right. Pataasay ihi. Amo na di. Dari sa Amerika, pataasay ihi. Te. Opo dito sa obra, nagbakal Nissan, bago, Sintra, pagkaga nagbakal man niya ang opodya, BMW. Sunod nga daw ang isa, nagbakal naman sa Mercedes-Benz. Di, balaan mo pa, hindi pwede nga hindi ka din magtinikal. Okay? Oh, si Annie Cash. I understand what you're saying. See that? The authentic man, no? May Amerikana man kasabat eh. Traktura lang kuya. Te. Ano pagit ang dako sa traktura man? Hindi ko yung magpadaog sang tinikalay. Okay? Muna. Kung ambi may Amerikana man ka pamati. So, nami nining ako nga streaming naka 3 hours and 42 minutes. Wow. Hasta ni sa kwan. Hasta ni alas 2 diri, alauna pa lang. Hasta maglakat ko karon magpakato sa airport. Untaton ko ng streaming, wala makubuhaton. Okay? Bukas naman sang TV kag magtanaw sa YouTube. Mayo pa na de. May ginaistorya pa ko. Yung istorya ta. Si Samar Calbig. Huwag man nagambal. Dogay Ilonggo man ni sakay na. Okay. So, ay mo ni tanan sa Marcal Biga and ki ASMR. Sino pa? Wala na kamo ibang grupo? Taga sa Saudi lang gitanan. Wala na sali sa Pilipinas. Dito lang nakikinig po. Okay. Balaan mo, kuwanan niya. Championship na nisang tikalay sa mga Ilonggo. Mayo pa. Good idea. Mati. Mati ka lang dasigat. Tanaw ako sinong pinaka the best sa tanan. Alright. Tanan tabi. Alright. Tanan tanay ha. Let me see. Okay. Ang tanong na oras sa Manila. Metro Manila. Okay. Sa Manila, kagahon na, alas 4.
11 in the morning. Dugay-dugay na karon mga 2 hours from now, mata na ang mga addict sa streaming. Ulolopon na kami na di. Ati tama-tama na. 2 hours from now, ma-sign off naman ko kay ma-intra man ko sila. Okay? Pero ikaw siguro, Inky, wala ka na siguro dai. Sigurado, 2 hours from now, matulog ka na eh. Alauna, sa kagahon dira. Ati, sinin mo ang imong lula da. Kung gapulaw ka man. Kung tulog tulog ka man, ati. Nami, So, wala gali sing kontra chimpo kung naga-streaming eh. Ang mga tawag nila di sa Ilonggo, mama lang pauway eh. Okay. Oo, Jida lang kami at Riyadh. Alright. Pero someday, kung makakwarta ko, gusto ko makato sa Dubai, sa Egypt. Malam mo dira sa Egypt, my best friend da si Missy, si Ilongga, sang during sa Kuwait sila, kundi naabtan sila to gira sa Kuwait. Ang best friend niya na, nga Pilipina nurseman, nakapamana sang Egyptian nga doktor. Dira na sila subong ka star sa Egypt. Di ginaimbitar ako nila makadto dira sa Egypt. Kadto dere. Hey, wala problema. Kuan kala plane ticket nyo lang siya ang problemahan nyo. Kay sila nang bala. Gusto nila nga meet naman sila. Kay ang banas ang best friend niya nga doktor, makuan man sa Pilipino. Ang mga friend niya mga Pilipino man. Mo na gusto yang mga Pilipino. Love Smile Channel. Hello, Loves. Yeah, nakadikit na tayo. I know you. I remember you. And good morning, Dera. I don't know. It's morning or evening or whatever. But I think it's safe to say, good day. Love Smile. Ati Loves. Okay. Yahoo. Thank you for coming. For giving us company here. Okay? Kay kami lang di ka na inaga mano-mano nga doan ni Inky. Ni SMR. So, siguro ang iyani nga isa ni kwanya man eh. Kung hindi ko magsala, kwanya man eh. Ninja ya man but I don't care. Doesn't matter to me. Okay, Love Smile. Yeah. How are you? Kumusta ka? If you won't mind, where are you? Sa diin ka naka-base? Are you in? I don't think you're in Manila because it's 2 o'clock in the morning. And probably you're also in the land of milk and honey. Am I right? Same time kami dito. Oh, okay. So, you also live in the land of milk and honey. In oil pala. In oil, not honey. Okay. So, I remember before, never mind. Sang una, mga 20, 30 years ago, or 40 years ago, sing una lang da, before ang Saudi, before mga 40 years ago pa, ang una da nga mga OFW kanami sang ilang mga kuno ang ilang mga sweldo, mga everything kataas, subong kuno ahay. But mas mayo na lang na kay mag-stabay ka to sa aton sa Pilipinas. Anyway, siguro tungod ina sa competition kay siling ni Ilongga, ang mga Indian, Bangladesh, gabalato ya sila bisan gamay-gamay ang sweldo. Grabe ba? Amo na galing kompetensya nato mga Pilipino
dira sa labor force sa Saudi. Batuan nila, so dito na lang sila ga-hire. Kung mag-hire man sila sa Pinoy, ginabarat nila. I don't know if that is true. Gapalagpat malako istorya. Okay? So, daw na ganami ng analytic ko. Concurrent viewers is 12. Ang chat rate is 2. I don't know kung ano ng chat rate. So, that means siguro, at least there are 2 people I'm chatting. Amo na sigurong sa yoron siyang chat rate. Ang view ko is 48 na. Nagasaka. Average view duration is 1 hour and 3 minutes and counting. So, that's nice. Ari ding analytic. Okay, Madam Labs. Same time kami dito. Oh, so you're also in Middle East. Channel, Labs Mal Channel. Yeah, I will go there. I'll visit you. I know you do also streaming. And that's true. Yeah, I think I'm talking about the competition sa mga Bangladesh, kag mga Indian, kag ahay. Balo ka dira ang discrimination man. Balaan mo kanday Ilongga, mga narsis sila. Ang ila mga aid, ila mga kwan, mga janitor and everything. Mga pana, kuno pana, ang pana, Indian o Bangladesh. Ahay, kaluluoy lang kuno. Ang sweldo, abaw. Anon mo, kung pigado, gali sa aton, mas pigado pag ito sa ila. That's true. Last Smile Channel, Samar Nini. Nini. Okay. Nini. Sa Ilonggo, pwede man tawgon lalaki Nini, pwede man babae. So, Nini, Toto. Pero sa babae, Inday, Nini. Chat rate kung sino ang sige chat diri sa Idalom. Okay, got it. Oh, nadula ang chat rate, nag-zero naman. Hindi unreliable ng ila analytic na eh. So, but it's nice to glance it once in a while. See what's going on, observing kung anong algorithm sang nila, sang YouTube, how they do this thing, para nga basi makwanta, basi maidiyahan taman sila. Okay? Nini, nasasanay na kasi sila sa dating name ng channel ko na Nini Cordapia. Oh, okay. So, mas mayo pa siguro Nini man tawag ko kay kabodlay sang inki na. Initial daw hindi personalized. Okay. Mayo na ang Nini na lang. Okay. So, that's why pagali nga. Tingala mo kung Nini nga Nini kay ikaw gali. Hindi na ko magtawag sa imo inki kay kalaway sang inki kay initial inay. So, iniya daw medyo personalized niyang Nini. So, what else? Latulat ko lang si Ilongga, nagtulog-tulog lang to. Kay karon mapadrive na to sa akon. Masugat ka sa airport. So, makwanta anay, padamo-damuon tagid ni anay ang watch hours. Kay once in a while malang ko mag-streaming. So, don't worry about nga magkompetensya ko sa inyo. Kay nakatuwaan ko lang subong. Kag I try to take care sini. Kaya ang una kong streaming to kanami sa to. May mga window ato, makita mong webcam nga gamay, nga window, live chat. May mga text ato. Thank you for watching Ilongga, mga muna. Nagkaladula to. Hindi nalipat na ko paano ko to ginobra kay do puro lang to pulo palagpat. Ayos gid ang Nini. Okay, good. Okay. So, amo na. So,
na kwan lang, tapos gintisting ko, it's working, so pinadayon ko na lang. But hindi man ko regular ni nga mag-streaming. Kung ganahan man lang ko. And I will do it early in the morning to sa Philippines, kay para hindi ako magkompetensya sa ila. Kay I know most of the people there, nag-kwan man sila sa additional income sa YouTube. So, I don't want to compete with them. Okay? Kaya nga, kung na ginaistambayan permi, ginasuportahan, si Lolo Tati, I don't know, I think you meet him streaming, ti amo malang nang iya, streaming. So, once in a while, I give him some amount na naara malang da sa baligya sang periodiko sa Igad Karsada, and at the same time naga-streaming. So bisan pang bakalya lang sang load niya. Okay, and beside, he's trying to help Ilongga Madyongera para mamuni. So it's really nice to help one another, just like here. So muna kay parang tanan kita maka-move up, no? Ay hindi kamo mag-ilog diri mga tao di sa Amerika, kay pataas ay ihi, pahambuganay, at tikalay. Kaya muna wala diri sing may naga-asinso. Kay puro hambog. Okay. So amo na. So tapuson ko galing ni hasta maglakat kami. Then by the time I come back, I hope you are already on your streaming, and I will join you. Tapos I at least I know who are the people that I need to help. Kay ti ara kamo diri nakita ko ang inyong mga balay. So okay, and ining mga ninja nga ni, pero kung ang gusto ko ay sa ninja nga magdikit anay sa balay ko para makita ko kung sino kag amo pagbalik ko, balikan ko sang hopefully sang akon nga mga alagad diri sa muna tani ang akon. But anyway, it's nice to know you guys here. Kagti from now on makuha na kita. Kaya ang sala ko man sa to sang una, sang na-monetize na ko, no, I think I attain 1,200 subscriber, kagin mo ni ako. Then I left the group. Kay ti may obra man ko, hindi wala na ko kwan, wala na ko limited ng time ko. I left the group. So I don't know what happened to them. Sometimes makita ko sila, magbukas ko sang TV, YouTube, nakita ko man sila. But you have to look for them. Kaya muna di ang algorithm ni YouTube, kung small timer ka ato ka sa dalom, intampukan na po ka. Ang mga big time nga mga YouTuber amo tong sa babaw ginakwa nila, gina-promote kay ti dira sila ga damo o mga kakwarta mo. So amo na ang kwan. But subong sini mag-monetize do mabudlay compare sang time namon to, sang time ni Noah's Travel. Daw nakibot lang ko to, daw kadali gid lang eh. Ang subscriber to pag dikit simo, dikit na ya, wala na yaga kalagas. Kadasig ya kayo, kibot ako nga from ko to man 300. Kadali lang, nakibot lang ko ya, kwan na 1,200 na ko. Kay kung magkwan sila, dikit,
suportahan ay gid. Pag silingo 900 ni ari di siya pulonsokan kadayon nila. Then tapos kag wala nagakalagas. I don't know ang siguro nadakpan ni YouTube ginbaylo nilang ila algorithm o may mga damo sila nga nga para hindi na to maulit ang during our time kabudlay damo siyang maista kusubong may pulo may 15 tulog ko pag mata ko ubos kwantanan lagas. Hindi ko kalin sa 230. One time bumalik ko sa 208. Grabe nga kwan. So damo sila ginasiling advice amo ni buhaton mo hindi anay pag-reply, hindi anay pagbaliki na. The same thing. Amo gyapon. So nakwa na gid siguro nila, nadakpan na siguro nila ang technique naton. Kay I notice pagid may mga ibang nga lahi nag-intra sa aton streaming. Okay? May madamo nag-ilintra. May mga inchik. Hindi ko kinsindi sing ilang mga sulat kung ano na. Basta thank you lang ko sila. I love your video, thank you. O ay ko may naintindihan kung anong video nila, pero sige lang. Kag nag-ilintra sa aton, may Indian, may Pakistani, may hindi ko kabalo kung Indian to o Pakistani, nagakanta, way ko may naintindihan sa ginakanta ya. Pero sige lang. Thank you for sharing your video. I like it. Keep on posting. Amo lang na sabat ko. To be polite with them. So natingala ko nga nakalabot sa aton di may mga Russian, may mga Hispanic, may mga Argentinian. So I don't know amo na ginana siguro kita ka popular sa YouTube. Okay, ay sayang. Nini, kay dapat vacancy ang sub me sa Watch Hour. I don't know. Much better nga naga-live ka while ginaduyahan ka sang sub. So, just like what I'm doing now, siguro amo ni mas maayo ini diyawon ko. Tapos, ang pagbalik ya wala problema. I will give 100% support. Ang tanan nga nagadikit sa akon kompleto ginatanan. May comment, may like, may sub, may tanaw pa na, may watch pagid na para makapadugang sa minutes sa ilang watch hour. So amo gali na kay dapat vacancy ang sub me sa watch hour. I don't know ano na sa yoron vacancy ang subscribe me sa watch hour. Sa siguro ako ni si Ilongga ni daw hindi kahalin sa 230 balik-balik lang. So, amon siguro, I'll try this one, streaming, basi makamove on siya. Okay? Kaysa mga video wala problema. Damo kaya i-upload nga video pa di. Ginahaganagan ko lang anay. Kay hindi ko gusto nga dulunganon. Okay? So, and ang view is 51 na. That's good. Thank you. Thank you for coming. Hindi na nato si Love Smile na dola. Thank you for dropping by if you're still around. Don't worry, I'm gonna drop by in your house later. Okay? Okay. Thank you, Are. Basahon ko. Tungod sa community, if ever may mag-share ng live mo and my friend siya sa community niya, then sure may makasulod gid nga bag-o nga friend sa live mo. Yeah, I agree with you.
I think that's why Love Smile kag si CNE tumalang diri sa akon nga kwan because of you. Okay, thank you so much for that. Yeah, mas okay nga naka-live ka. Then stay sa live chat for at least a minute or 3 until i-subscribe. Okay. Okay. Ligaya buhay sa Roma. Okay. Yeah, mas okay nga naka-live ka. Okay? I'm live. Then stay sa live chat for at least 3 a minute or 3 until i-subscribe. Oh, okay. Okay, ligaya buhay sa Roma. Yeah, I'm presume you are from Italy, Rome, Italy. Okay, MLSU Uncle Samar. MLSU Kuya Jimmy, thanks for coming. Come stay, Kuya Jimmy. Are you talking to Ligaya Buhay sa Roma? Ne, are you talking to him? Samar? That is her name? His name? Kuya Jimmy? Ito si Kuya Jimmy. Nasa Oh! Okay. So, thank you for coming. So, how will I address you? Ligaya or Jimmy? I think Kuya Jimmy will do, okay? Okay. At least it's much more personal than your alias. All right. Okay, now good. Saan ka? Tagalog siguro ni. Tagalog ni siya siguro. Tagalogon ko lang. Saan ka, Kuya Jimmy? Sa Italy? Sa Rome? You know what? Matagal na yan ang plano namin papunta sa Rome. Punta ng Vatican. But hopefully, sana matuloy next year. Itong coming September sa birthday ni Ilongga Majungera. Kaya yan ang birthday gift namin sa kanya. Punta ng Italy. Okay. So, saan ka? Maraming Pilipino dyan, right? Si Kuya dyan po, sabi ko sa kanya, kumusta? Oh. So, he's not with us. Okay. But anyway, thanks for dropping by. I appreciate it. Nice to meet you. And I hope we'll be friends forever. Okay? Batanggin niyo po yan si Kuya G. Alright. My bayaw is from Batangas. Santo Tomas. Saan ba yun? Santo Tomas ba o San Pedro? Ayan. Ang asawa ng brother ko ay kadarating lang. Last week lang umuwi. Alright. So, nice meeting you. So, nawili na gid lang ko di sa streaming Alin pagmata ko kay na. Tagalog or Batanggin na po yan si Kuya Jimmy. Okay. Marunong na ako magtagalog. Yung bayaw ko, taga Santo Tomas ba o San Pedro? Okay. But anyway, so, kumusta ng Rome? Oh, yan ang gusto ko sana. Magkapera. Greece, Italy, Israel daw, mahal masyado daw doon Napakamahal daw And Dubai daw, mas magandang Dubai. At I think it's much modern. Nakita ko yung mga skyscraper nila. Tallest building in the world. Ano bang tawag doon sa Dubai doon? Okay. So, I hope si
Kuya Jimmy, nag-streaming din. Baka ma-meet ko rin kayo. Okay? In other channel. Dumaan lang siya. Dumaan lang yata si Kuya. Okay. At least nakita niyang address ko. That's okay. That's fine. Pag nakita ko siya, I will greet him again. Okay. Okay. Just like si Mamshi. Okay. Probably she just dropped by to say hello to you. Okay. Nice going on. All right, I'm very happy. Naka 4 hours na ako. And anong oras ka naga-streaming? I think if I'm not mistaken, I seen your channel naga-streaming ka rin. Kay pag nakita ko. Okay. So, ano pa? Wow. Naka 52 views na ako, ha? So, hindi niyo siguro alam, FPC also need, kung kailangan niya rin ang saging, okay, just let me know. Yan si Jordan King. Utosan ko rin yan. Okay? Okay. Kunyari, kano. Okay. Pero, kaya pa English pa. So, para medyo parang hindi halata. Okay, hirap na puro lahat Pilipino eh. Kailangan may iba ring lahi. Okay. So, who else are we gonna... Arap ang isa. Akon man na, tawo. Okay? Si Tiray Corsika. Ako, ari pa. Ako siguro na, ako, ari pa. Okay. Naga-roll call. So, tanong ta. Pang roll call ta sila, be. Basi may nag-escape. Tanong ta. Ma-roll call ako. Base kung may nag-escape sa inyo da. Okay. Ari si Al Inocentes. Present man siya kuno. Okay. Sino pa? Amo na silang akon mga kwan mga tawo ko na sila. Okay. Tanong matabo. Si Nuwas Travel, are, nakatulog ako. Okay. Pero wala lang ambal. So, daw tuod, no? Daw tuod sila, no?
Be, tanaw tabi base makapadugang sa viewers. Oh, si Pelmaran yun. Ari man ko. Te, tanaw tabi kung ano nataba. Daway man nagdugang. Sino ni siya? Oy, salamat. Gusto gidambal mo. Gin-update ko ang akong kwan nga 230. Okay, thank you. Thank you so much. Kukson tan sanay. Kaya dasi mabisto tada. Ini Ariman si Mads Casa. Present man ko. Okay. Alright. So, amoy na sila. Okay. Dire naman niya sa Mac Air. Okay. Si Anikas. What are you talking? Alright. Dotod-tuod ba? Diyos ta. Nagakwa naman. Nagabisyo naman. Oh, si Nestor Opok. San open ni matapos? Atakan ni si Nestor Opok. Ang dali lang kay padamuon tagid aton oras. Oh, si Sikugun Travel. Natak-an na si Opok. Okay. Si Jotay. Nga pangagad na puli. Okay. Tanawon tabi kon ano mga resulta bisin ni kay. Ang inaobserbahan ta lang ni ang kon ano ni ang hulag ni kuan
Si Ronnie Duterte, ako natak-an man. Hindi ka mo hindi ka mo mag-apura kay dugay-dugay tapos na ta. Ano na kamata na si Lungga, manjungira mangagad na ni sa lakat. Okay ne, ara pada gina roll call ko lang na yung mga alagad ko kay dugay-dugay kuanata. Dali lang ha. Ari pagid isa si Jid King gareklamo na kapoy na sa kuno. Daw tuod no. Ed Tamparong, gusto ko pa ya. Joey Teruel, puro ka mo reklamo. Okay. So, amo gali ni kung wala naga-chat, zero. Ang chat kinanglan. Mabatian niya ang istorya niyo. Okay. Kay kung wala, zero yaman. Matanda ni genius na nag-old-brush ang algorithm ni YouTube Ang Twitter gani, damo pa damo pa mga bot Muna nga hindi pagbaklon ni Elon Musk damo mga robot. Puro gali robot ang mga kwan niya, hindi gali tuod nga mga tao. Si Vic Olmugis, okay man ko gyapon. Amo na nami pag tuod nga damo tao sa live chat kay damo top chat. Mas okay ning ninjas kaysa robot. Oo, I thought ang robot kag ang ninja pareho lang, lain man gali. Okay. Now I learn another trick. Amo na I know nga pag damo ang live chat, it will be I think kay gina
subong nini ginatutukan ko ang ilang kwandere. Analytic, ginatanaw ko. Ang stream health pa ba ilang da? Kay ang ila na ginapabalo ka malang na iyasang imo signal kung mayo kung hindi. Pero ang analytic gid ang bantayan eh. Kay ang akong di graph sa analytic ko daw kwan siyang lagari bla kanami tanawon boosting sites in robot hamakon mo 100 plus ang viewers. Sisinoy na nga streaming 100 plus. Yan na damo ko nakita nga may mga ang view sobra pa gani 100 plus. Natingala ko pa how did they do it? Nga kwan. So amo ina nga ginaako niya kwan malang ni kay I'm very curious kay may mga computer ako, unlike these people nga they can do that sa cellphone lang nila. Amo na ang nakwanan ko na gusto ko may balaan. Kay kon kwanon mas advantageous ako sa ila. Kadamo isang computer ko nga hindi mo lang mapuslan. So I at least I as well learn about this. So amo gali na boosting sites in robot. So amo ng viewers tigalin patakain na 4 hours and 26 minutes nako 54 views lang ko gyapon. Amo na may mga boosting site. If you have time, may mga videos na how can they able to use boosting site. So ginkwan mo man gali ni ginton-an mo man gali. Okay? Wala ko time nga may ara ko nga kita dara sa sa YouTube pero kadamo sa mga gimmick na tapos baligyaan ka sang mga kung ano-ano ginabaligya nila. So so ginatesting ko lang tanawon ko lang kung ano matabo and I will share to you kung ano. Kaya amo na din ginatutukan ko ang analytic. Ang stream setting na babae na kay kwan. So naga-fluctuate ang akon nga concurrent viewers. Natingala ko diri sa dalom 6 sa babaw 8. Siguro sa lagging because of lagging. Wala lang ko laptop ang enbudlay magka-laptop di kay nakiki-free wifi lang ko kay okay, I understand. Kung sila makabuhat sina, they can do that. How much more mahal-mahal bayad ko ni sang akon nga internet. Ang internet ko ni isa kwa ni unlimited data. Ang speed ni is right now anong speed ko. Pero sometimes naga-fluctuate man ko. So some of these people siguro mga professional na gid ni sila nga mga kwan. And they know something nga wala kita kabalo. So, pwede mo man na ang imo nga wifi kung katulog siya. I don't know kung matrace siya ina. Pero wala man siya blaga reklamo, okay lang na. Mamangkot siya nga, coach mo tawag ko sa doktor mo. So, amo gali na, okay. So, I consider this ining mga laptop ko is my boosting site. So, probably this is amo na ginamino ang boosting site, okay? So, inang nakita mo na mga kwana, ninja ko na, inobrahan ko na sila sa mga account nila. Pero, wala lang sila ma-register
Wala ko lang sila gin-register. Ini mo ako lang sila sang mga address nila. Amo lang na. Wala na ko mag-obra sa mga channel nila kay I can do that kadamo-damo kadaan. And beside I don't need them nga damo-damo channel mo. Tama na ning duwa. Hindi na ko karapal sini. So 4 hours and 30 minutes naka 54 view lang ko. Pero ang average duration niya 1 hour and 7 minutes, which is good, very very good. Okay, I think this is the how they calculate it. Average view duration times ang viewers or times ang view. Kaya ang sila nakita ko, mag-compute sila sang revenue do kadamo bla. Natakaan ko to kay kamango sa akon sa mat. Ang per view times 1,000 divide sa bla bla bla. Tapos ang makuha mo malanggali 0.03 cents. 0.003 cents. Why gani 1 cents per view? So, amo na ang mga big time nga YouTuber, million ang ila view. That's why full time sila. Kay diri sa stage kadamo ko diri na kita sila. Way pagani 1 hour ang ilang video. Tag 1 million view na. Di mga big time na sila. Ang ilang mga subscriber tag 7 million. Siguro mayo namigin man ang ila content sa ila video. Kay kitaya kay small timer malang ta. Amo na. Wala revenue ang boosting. Oh. What do you mean ang boosting? Amo ni subong ang ginakuan ko, ang ginaobra ko. Yeah, I think I understand what you're saying. Yes. In fact, wala revenue, ginabuhinan pa. Kaya ang tawag nila na sangkwan na ang organic viewer, kinang na organic viewer. Kung hindi organic viewer, panawag nila na invalid traffic. So, kung ano ang bayad sang advertisement, bawion nila na. Kagtapos, buwin, hasta sa uli, tag 5 cents na lang ang mabilin sa imo. Kaya amo ng organic viewer mo. Yes, amo na. Yun lang ang kwan. I think, ang inang boosting, pangpadamo sang watch hour. Pero wala revenue. Yes, I understand what you're talking now. Because amo na ang ako nga na obserbahan. No? Amo na obserbahan ko. Panawag na nila. So kung organic viewer ka, real viewer, ang ads mo dara iatag nila sa imo. Pero balaan nila nga hindi ka organic viewer, boosting ka lang, naga-boost. So, ginabawi nila kung anong ads na nagwa sa imo nga video, bawion nila na ang panawag na nila, invalid traffic. Naintindihan ko na. Kaya mo na natabo sa akon. I think that's what happened to me. Bali, propaganda lang ng mga malalaking YouTuber na kunyari malaki views. Panghatak lang sa viewers. Yes, I think so too. Kaya may isa ko din rin nakita. Follow ko gina siya for several days sa TV, sa YouTube. Ang iya mga view, ang iya nga content, nagalakat lang siya ga sige video ya GoPro sa Manhattan, New York.
Okay? Manhattan, New York, sige lang sa, it take hour, more than an hour, nga amo lang na wala sing audio, nothing. Basta sige lang sa video record, galakat siya sa street sang New York. Ginabidyo ya lang mga tao, building mga muna. Wala siyang ambal, wala music, wala. While ako, pag pa New York ko, nagvideo ako. Amo man naging buhat ko. Tag 10 minutes lang. The most 15 minutes. Kay I know ang mga viewer, hindi magtanaw sa imo in oras. Magtutok na sa imo oras. Ako magtanaw ko sini, bisan natakan ko. Especially nga wala pulos ang sini, nakakatulugan ako. So, amo na, ang iya, wala pagani sang, siguro mga 2 ka oras, 3 ka oras, 500,000 views na. Ang iya nga video is more than hour, 1 hour and a half. May aras nga video, 2 hours. Sino nga viewer ang matanaw sa imo? Nga ang iya nga video, wala gid. Wala sang music, wala sang hambal, nothing. Nagalakat lang sa sigilang video niya. Siko ay naging yan ni man. Way pagani, 1-2 ka oras, naka 100,000 views na sa. Sino nga tao, bisan tipunon pang tao sa bilog nga kalibutan. Kag ang oras, hindi ka kakuha sina, kay ang half of the world, nagakatulog. Ang tunga nagamata. Kay may adlaw, may gabi mo. Paano yan ni ginabuhat man? Amo digto ko, amo nang ginambal mo ni boosting. Okay. Daw pila ka days to, tapos nadula malang siya. Nadula ng iyang nga YouTube sa Facebook. Siguro ginablock na sa. Siguro ginkwa na sa sang YouTube. Nga nabalaan dakpan kay imposible ang iya nga video eh. Ara may mga video ko da nga New York, ang tunga gani away ko pa ma-upload, way ko pa ma-post. Damo ko. Tag 10 minutes, may mga music pa na, may mga kwan pa na, may huluhambal pa, para nga tanaw hindi matakan. Tapos kung may mga blank nga kwan, ginabutan ko music para nga malingaw-li. Kag hindi hindi lang magnubo sa 10 minutes. Kag magsobra ta 20 minutes. Sometimes 12, 13, 15 minutes, which is ang attention span sang imo nga viewer makatch up mo. Ang iyaya grabe gid ya. Hindi gid ya mapatihan. Okay, basahan ko na ya. Okay, di na ko man naguntat ko kay sige ko wakal mo. Okay. Pero wala man revenue ang boosting, you're right. Kay nga naga-kwan ka pero kwan na invalid traffic ina. Wala may kwan. Hasta sang ulihi kinuha na ang ads sang imo nga mga kwan. Pinangbawi na ang ads. Kay ginbuhat ko na, I think amo na nabuhat ko sang ulihi wala na ads ang akong mga video. Kagin ang akong revenue tag 5 cents lang. So amo na gay na studyoan ko. Gin-check ko, ginta amo na invalid traffic. So inuntatan ko na ina kag ang organic na subong nga view. Nakita ko bisan gamay-gamay lang nagasaka ang akong revenue. Kag nagaamat-amat na balik ang akon nga ads sa akong video. Kay ginkuha na nila mo, I think mga na-notice ko mga 3 days, 4 days, wala ads ang akon mga video. So, amo to gali, natabo. Amo na gusto lang ginambal mo na. Gusto na. Namayo na kay we're learning each other, no? Okay. Ang akon nga mga kwan na na-confirm mo. Okay. Bali propaganda lang ang mga malalaking YouTuber na kunyari malaki views. Panghata. Oo, muna boosting gamit. Nakaka-demonetize ang boost. That's right. You're right. Kasi instead na ang mga hindi man ma-demonetize, ginabawi lang nila ang ads nga ginbayad sa imo. Wala bayad. So may ads ang imo video pero wala bayad na.
So, tapos later on, kwaon na gid nila ang ads. Wala na ads ang video mo. Pero akong subong amat-amat na ginabalik na. Nakita ko na magtanaw ko TV pag start, middle kag end ara ng ads. Kag nakita ko nagamat-amat na saka ang akong kwan. So inuntatan ko ina, bawal gagali ina. Okay? Now you are confirming my suspicion. Advisable lang naman if badly needed. Like gusto mo mapadali, ma-monetize or monetize ka na, then down ang watch hour, that's the time na need boost. No. I don't advise that. Advisable lang naman if badly needed. Kung monetize ka na, there's no need pa. Like gusto mo mapadali na ma-monetize. Yes, that's right. That's right. Like Ilongga Madjonera, kasi wala namang babawiin sa kanya na pera kasi wala din naman siya monetize. So, pangpadami ng oras. Okay? That's how I do the boosting here. Pero sa mga na-monetize, don't do it. Okay? Like what happened to me. Okay? Advice mo, gusto mo mapadali, ma-monetize? Yes. Or monetize ka na din down ang watch hours. No, ang watch hours mo is not that na needed. Kaya monetize ka na mo. You don't need that, I think. That it na need boosting. No. I don't advise that you monetize na. But i-apply sa tanan nga videos. It's dangerous. Happy now, iyak later. That's right. That's right. Sa tanan nga videos. Alright. That's right. Amo na ang natabo sa akon. Mga video ko, wala na sang ads. Pero subong, inuntatan ko dayon, amat-amat na balik. Natanaw kang revenue ko, nagasaka. Depende kung ano ang view, organic view, amo man na ang saka niya. So, absolutely, no boosting sa kay Nuwas Travel. So, amo lang niyang buhaton ko diri nga kwan. Kay balaan nila Balaan nila nga boosting ang balaan mo ang mga computer may mga IP address. So they know where that view is coming from. Right? So, kita lang wala sa may kapamati. Okay, ilongguhon ta lang. Okay, ang imo nga mga text ilongguha lang. Kay para nga just in case hindi hindi sila. Okay, ari na si Ilongga Madjonera nga panghagad na. Alas 2 na. Inang kanong ta na si Manang kahit duwa ya malita. Bukaon ta na sa sulod ma-parking lang ta. Hindi siguro ka takot duwa ka malita. Oo, ma-park lang ta. Ma-park lang ta. Pag abot ya, panawag na sa. Sige bala ko na pag abot mo gid tawag ka na sa akin. Pag panawag kay hindi talaga sa pag-pick upon sa kwan. Sa 2:45 abot siya, 2:45. Hindi pa na. Siguro mga 3 o'clock. 2:45 mali na ta. Okay, gistorya kami ni Kwano. Ang natabo ni Sakon ang Kwano. Ang ginaano niya. Amo na yung tama na ngambal mo ni. But I apply sa tanan nga videos. Kin-apply na. Wala siyang ads ang akong tanan nga video. Tapos, tinanaw kang revenue, wala. Daw 3 cents lang bla ang nabilin. Happy now, iyak later. Si Nini may alam dyan. Sinong inistorya ko? Dua ka tao? Si Samar Calbiga kag si Inky. Minsar ko, isa lang kamo. Si Inky kag si Samar. Dua gali ni katawo. Okay. Si Nini may alam dyan. Siya mahilig magbasa ng YT guidelines. Okay. Inky, yes, baby ko. Kasi need natin alagaan channel natin. Okay. Okay, ara na. Ready na si Ilongga. Dugay-dugay, makwan ako ha. Malag-out na ko ha. Ma-sign off ako. Mabalik lang Tagaleng. Kag maistorya kita pariosin eh. Okay? I-follow mo ko sa akong stream just in case nga ara ako kay gusto ko na magkwan kita.
Kay ang mga naobserbahan ko, natabo sa akon, that's why I'm very, very curious. I'm very, very to learn ang algorithm nila. How they do this. How the big, big, okay? Kuno, nga mga YouTuber, amo na. Pero iniya, ang isa ginambal ko nga milyon, si Casey Neistat, daw kung sa kwan niya, Godfather na ini, Diyos na ini siyang YouTuber. Kay confirm gini siya nga kwan, kag ini siya, damo siya sa mga gina-promote, damo siya sa mga merchandise, ang mga big company nagakwan sa iya, para i-promote ila products. So, I think this guy is very genuine. Okay? Influencer, tawag sila na. Okay. Lolo, tate, good morning. Maaga ka. Inunahan kita, kanina pa ko, naka 5 hours na ko. Kasi ayoko magkompetensya sa iyo, Lolo. Ginakalikot ko ang akong mga computer, natsambahan ko, nga nag-streaming, tinuloy ko na. Mabuti naman ito si Inky. Sinamahan niya ko. Malapit na kami maging 5 oras. Okay? But anyway, don't worry. I'm leaving in a few minutes. I'm going to the airport to pick up somebody, my sister-in-law. Pagbalik ko, I'll join your streaming. Okay? Dami akong natutunan dito kay Inky SMR. Grupo nyo rin siguro ito. So, kaya yan, tulong-tulong tayo para to learn something. We can beat Lolo Whitey. We can beat him in his own game. Okay? Remember that. Now, I'm interested again about streaming. A few years back, a year or 2 years ago, pinag-aralan ko ito pero nakalimutan ko na. I lost interest nang mamuni ako. But now, I'll go back again to learn again, starting from grade 1, dahil gusto kong tulungan si Ilongga Madyongera para magka-interest siya sa YouTube. Okay? So, let me see what time sa Manila. 5 in the morning. Gising ka na. Okay. Gising ka na, Lolo? Are you still there? Okay. I thought mga 6 o'clock ka Oh, yeah. Ganitong oras ako kung magsali sa iyong streaming eh. Anyway, just hang out there. And I probably 10-15 more minutes mag-sign off na ako. And tapos pagbalik ko, I'll join you guys. Okay? But sayang din ang 10-15 minutes. Okay? Kasi ang more than 4 hours ko na streaming ni Noah's Travel kahapon, binasura lahat ni Lolo Whitey dahil copyright infringement. Nagpatugtog ako ng karaoke singalong eh. Hindi ko alam, bawal pala yun. Nakalimutan ko na money na pala ako kaya bawal magpatugtog ng mga copyright. So, yun nangyari. Advisable lang naman if badly needed, okay? But, i-apply sa tanan nga videos, yeah. It's dangerous. Don't do it. Okay. I will strongly advise don't do it. It happened to me. Okay? Kung ang aking mga views nag-move out, hindi ko dito ma-check kasi hindi mo ni si Kwan eh. Hindi mo ni si Ilongga eh. Nagluloko na naman ang aking signal. Let me see. Okay naman Tingnan ko ang stream health. Excellent naman
Okay. That's good. 1 second nag-error kasi sa fluctuation siguro ng signal ko. Okay. So, Samar, you still there? Hang up lang nga kayo ha. Mag-ano lang ako. Sandali ha. Give me 5 or 10 minutes, okay?
Okay. Bo grabe pag os-os ang akon nga. Oy. Samar Calvega. Here pa po. Orang TV Vlogs. Hello po. Musta? Musta orang? How are you? I'm nearing the end of my streaming. I think in 5 or 10 minutes or 15 minutes I'm gonna sign off. But I will look for you pagbalik ko. Okay? Orang TV Vlogs. Hello po. Musta? Musta rin? Samar Calvega. Okay. So thank you for giving me company for the fast. Oh, maga 5 hours na gid diretso. Ba. Okay. Nag-amat-amat na. Uli mga bisita ko kay Dugay-Dugay. Siya kung pwede nga buligan mo ito sa makan sa conveyor kaya hindi sa kadala. Ti ang kumbiyon, nagatiyog-tiyog Kaya no. mo nagani siya kung wala sing mo di para siya. Hindi na sa kapatay bugat na dala. Di ko ni temprano patakag nga masulod dito sulod. Madala gani ko kay siya wala gali kakao kay pag-abot sulod to dayon siya base inahay ko na to si nanay. Okay. Makuha na lang ko. Ma-sign up. Okay. Ang mga amiga kag amigo, salamat. Malakat anay ko, mabalik lang ko dugay-dugay kag maintraliwat sa inyo. Kung sino ang naga-streaming da sa inyo, I'll join because I need to go. May pick upon pa ko sa airport. Okay. So, dali lang gid kaayo. Salamat gid sa inyo nga bulig sa 5 ka oras. Dako ni siguro nga dako gid ni siguro nga kwan nga hopefully nga makwan ni Ilongga. What's hours or whatever. I don't know. I think I was able to make some. Dali lang gid ha. Okay, ginamat-amat ko na papuli ang akon nga mga alagad. Tanong-tanong na tabo sa experiment ko ngani. Kung nakabulig o kung nakapalain pagid.